Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radio Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Sabado, ika-27 sa buwan ng Disyembre taong 2025 at sa ating New Year's countdown, 5 days left before 2026. Sa ating mga headlines, Representative Leandro Lebiste nagbanta na papangalanan ng mga tao na kumausap umano sa kanya upang hindi isa publiko ang Cabral Files. Si Representative Leila de Lima naman nanindigan na hindi na maayos na isasagawa ang mandato ng Independent Commission for Infrastructure dahil isang miyembro na lamang ang natira. Ang pagsulong naman sa mas matatag na independent panel, iginiit ng mambabatas. Ng holiday rush sa mga pantalan posibleng magsimula na sa 29 ng Disyembre. Alamin ang mga paghahanda mamaya. Abangan din mamaya sa ating international news ang Russia ginagamit ang Belarus para iwasan ang depensa ng Ukraine ayon yan kay President Zelensky. Ang Thailand naman umaasang magkakaroon ng ceasefire sa Cambodia. Sa balitang palakasan, yung kupunan ng kulelat na Hornets ay pinataob ang Magic. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Nilinaw kapwa ni na Representative Leandro Lebiste ng lalawigan ng Batangas at ni Representative Terry Ridon ng Bicol Saro na wala naman talaga silang personal na alitan bago pa man ang issue ng budget insertions. Matatandaan na inakusahan kasi ni Lebiste si Ridon na may insertions ito noong nakaraang taon para sa 2025 budget. Pero buwelta nga ni Ridon, hindi siya miyembro ng mababang kapulungan ng Kongreso nung nakalipas na 19th Congress, kaya walang paraan para siya ay makapag-insert ng anumang budget. Bandang huli, nag-iba ang tono ni Lebiste at sinabing ang may insertions ay ang party list na kinakatawan ngayon ng naturang mambabatas. Gayunman, wala talaga umano silang personal na conflict kahit bago pa man naging mambabatas sa mababang kapulungan ang dalawang personalidad. Kung ganyan, narito ang bahagi ng panem ng Bombo Radio kay Representative Terry Ridon. Ganun din ang tugon nitong si Representative Lebiste ng lalawigan naman ng Batangas. Maraming problema ata si Congressman Lebiste nitong nagdaang mga araw na ito. So pabayaan na muna natin siya siguro. Nakaharapin yung ilang mga problema ang kinakaharap niya sa kasalukuyan. Ayun. Pero we're just curious, meron ba kayong dating banggaan, bangayan, kahit nung bago pa kayo nakabalik dyan sa Kamara? Wala naman. Ang pinagsimulan lang talaga niyan, yung challenge sa kanya na ilabas yung mga Cabral files, no? Pero ang most recent update niya, no? Ang sabi ni Secretary Vince Dizon, parang wala siyang authority na binigay kay Yusek Cabral at kay Congressman Lebiste tungkol dyan sa mga files na yan. No? So, tingin ko that should put to rest. Diskusyon at iba pa, Representative Lebiste? Hindi ko po nalaman na nakausap niyo kanina si Rep. Don. Wala naman. Actually, parang maganda nga na may diskusyon sa Kongreso kasi madalas sa Kongreso hindi nagkakaroon ng debate at yung ibang mga miyembro hindi nga po. Bagian mga kabombo ng mga pahayag ni Representative Terry Ridon ng Bicol Saro Party List at ni Representative Leandro Lebiste sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Samantala, muli namang bumanat si Lebiste sa pamamaraan ng paglalagay ng allocables dyan sa budget bilang reward. Anya, tinatawag itong allocables at incentives na automatiko raw na ibinibigay sa mga kongresista kahit bago pa magsimula ang deliberasyon para sa budget.
Ayon kay Libiste, ito ay lumalabas na parang gantimpala o reward system na nakapaloob na doon sa proseso ng budget dahil nakukuha ng bawat kongresista ang nakatakdang halaga taon-taon. Narito ang mga karagdagan pampahayag ni Representative Leandro Libiste sa panayam ng Bombo Radio Philippines. May mga dokumento sa House na pag ginagawa ang National Expenditure Program ng DWH, humihingi sila ng 150 million for district representative and 160 million for party list representative na ipinapasok ng DPWH sa NEP. Kaya yun po ang isang bagay na i-discuss ko din in relation to Rep. Redon kasi sinabi niya ang party list niya ay walang insertion. Napapatunayan po sa mga dokumento ng House na ang party list niya, pati na rin po lahat ng mga party lists ay may, actually akala ko 160 million pesos pala na insertion. Bahagi pa yan mga kabombo ng mga pahayag nito si Representative Leandro Libiste ng probinsya ng Batangas. Sa karagdagang pambalita, nagbanta ito si Batangas 1st District Representative Leandro Libiste na papangalanan niya ang mga taong nakiusap sa kanya na wag nang ilabas ang nilalaman ng mga kontrobersyal na Cabral files. Ito ay kung hindi niya aamin si Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon na siya mismo ang nag-utos na ibigay sa kanya ang mga naturang dokumento. Nanindigan din ang mambabatas na ang kanyang hawak na files ay pawang authentic matapos na itong makuha ilang buwan na ang nakakalipas. Kasabay nito ay kinusyon din ni Libiste kung nasaan na ang dating si Secretary Dizon na noong Setyembre ay mismong tumawag kay dating Undersecretary Catalina Cabral upang ibigay sa kanya ang mga files. Ayon sa mambabatas, ginawa ito ni Dizon in the spirit of transparency. Sa naunang panayam kay Dizon, sinabi niyang wala siyang ino-authenticate na dokumentong hawak nitong bagidong mambabatas dahil hindi naman umano niya nakikita ang mga dokumentong kanyang sinasabi. Disyembre 24 na inilabas ni Representative Libiste ang ilang bahagi ng files sa kabila ng kanyang naunang pahayag na hihintayin muna niya ang go signal ni Secretary Dizon. Samantala, inihayag ni Batangas 1st District Representative Leandro Libiste na nilapitan siya ng isang individual na nagpapakilalang staff ni Nueva Ecija Representative Micaela Suansing at inaalok umano ng mga budget item na nagkakahalaga ng 151 million pesos. Yan ay bilang incentive bago pa man ang botohan sa 2026 national budget. Ayon nga kay Libiste, ang individual na nagpakilalang Attorney Julina na sinasabing staff ng House Appropriations Committee Chairperson ay humihiling ng lihim na pagpupulong at pagkikita ng mga dokumento at isang linggo bago yan ang budget vote. Iginiit ni Libiste na ipinakita ng naturang staff ang ilang papel na naglalaman ng alokasyon mula naman sa iba't ibang ahensya. Nagbahagi rin siya ng hiwalay na dokumento na umano'y ipinapakita sa ibang kongresista na may kabuuang 250 million pesos. Iginiit nga ni Libiste na hindi niya kinikwestiyon ang mismong alokasyon kundi ang kawalan ng malinaw na paliwanag at transparency kung bakit may ibinibigay na incentive bago ang botohan para sa budget. Kung ginamit niya ang naturang pondo ng ating bayan bilang insentibo sa mga mambabatas bago pa man pag-aproba dito sa 2026 budget, dapat malaman ito ng publiko lalo't inaasahan na iraratipika na ng Kongreso ang pambansang pondo sa susunod na linggo. Samantala, naniniwala naman si University of the Philippines Professor Jean Encinas Franco na hindi na nagmumukhang genuine ang mga lumalabas na pahayag ni Batangas 1st District Representative Leandro Libiste. Ayon sa propesor, tila sobra na ang paghangad ng bagitong mambabatas na magkaroon ng exposure. Ayon pa sa political science professor, delikado ang sobrang paglabas sa media dahil maaaring ma-overexpose at ma-turn off ang publiko. Hindi rin inaalis ni Franco ang paglitaw ng impresyon na posibleng may mas mataas na posisyon na tina-target itong si Libiste at sa paghahangad o pagmamadali umanong mapansin ay may mga taong natatapakan at nadadamay. Ayon pa sa propesor, bagaman isang mambabatas si Libiste
Leviste, mistulang Marites, ang kanyang dating dahil sa paunti-unting paglabas ng mga impormasyon tulad ng mga pangalan ng mga kapwa politiko. Maaalalang naging maugong itong pangalan ni Leviste kasabay ng pagputok ng issue ng flood control dahil sa ilang expose laban sa umano'y sangkot sa malawakang korupsyon na nangyayari. Kamakailan, ibinunyag din ng mababatas na hawak niya ang files na ipinasakamay sa kanya ni dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Maria Catalina Cabral, isa sa mga itinuturong central figure sa flood control corruption. Samantala, ito namang si Representative De Lima nanindigan na hindi na maaayos pa na maisasagawa ang mandato ng Independent Commission for Infrastructure dahil iisa na lang ang natitirang bahagi ng orihinal na komposisyon ng naturang lupon. Yung pagsulong sa mas matatag na independent panel ay ginigiit ng mambabatas. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Isa Cotoner. Naniniwala si mamayang Liberal Representative Leila De Lima na hindi na magiging maayos ang pagtupad sa mandato ng Independent Commission for Infrastructure matapos ang magkakasunod na pagbibitiw sa pwesto ng mga miyembro ng komisyon. Sa naging eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines sa kongresista, iginiit niya na hindi maaaring maging one-man commission ang ICI dahil sa kasalukuyan, si ICI Chairman Retired Justice Andres Reyes Jr. na lamang ang natitirang miyembro ng komisyon. Anya, bagaman nasa ICI pa rin si Executive Director at Spokesperson Attorney Brian Quito Saka at Special Advisor Rodolfo Azrin Jr., hindi ito sasapat para sa trabaho ng komisyon na mag-imbestiga. Dagdag pa ni De Lima, mahihirapan na magpatuloy ang ICI dahil kulang umano ito sa kapangyarihan, pondo at suporta mula sa administrasyon. Ano po, kasi under Executive Order number 94, 3 po ang regular members ng komisyon. Isang chairperson at 2 regular members. At nag-resign na nga po yung 2 members. Ang natitira na lang is the chairperson, si Chairperson Andy Reyes. So paano pa po makakapag-perform ng function ng kanyang mandato ang komisyon na yan kung mag-isa na lang po? Because it was meant to be a commission, a collegial body. 3 po sila. Hindi po pwedeng one-man commission lang po yan. At kahit nga po nandyan pa yung executive director at nandyan rin yung special advisor, yung executive director si Brian Hostaka, and then yung special advisor si Azurin, pero hindi po sila regular members of the commission. 3-member commission po yan. Dagdag pa ng mambabatas, wala pa umanong big fish na napapanagot kaugnay ng katiwalian sa infrastruktura. Anya, galit na ang publiko sa mga ghost projects at hindi na dapat dadagdagan pa ng ghost promises. Samantala, muling nanawagan ng mambabatas kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na agarang sertipikahan ng Independent Commission Against Infrastructure Corruption Bill. Anya, mas kailangan maging makapangyarihan, transparent at malinaw ang mag-iimbestiga sa korupsyon sa bansa. Matatandaang pumasa na sa committee level ang naturang panukalang batas noong Nobyembre, ngunit mula noon ay hindi na ito umusad pa. Ang dapat pong maging solusyon yan ay palitan na po ng mas makapangyarihan, mas independent, mas transparent, yung talagang mas may malinaw na institutional powers, effective powers na komisyon. Yan nga po yung sinusulong namin sa House na Independent Commission Against Infrastructure Corruption, yung ICAIC, at yung counterpart naman na panukalang batas sa Senado, yung IPC, Independent People's Commission. At nagtataka nga po kami kung bakit ilang linggo na ang nakakaraan na nakapasa na po yan at the committee level. Yung joint substitute bill ay nakapasa na po nung November 13. Magkasunod na bumaba sa pwesto sina dating DPWH Secretary Rogelio Babe Singson at Rosana Fajardo bilang commissioner ng Independent Commission for Infrastructure. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo!
Samantala, hinamon naman ni Representative Leila de Lima si Senator Ronald Bato de la Rosa na ipaliwanag ang kanyang paulit-ulit na pagliban sa mahalagang deliberasyon ng pambansang budget. Ayon kay de Lima, bilang nakatalagang depensador ng Department of National Defense budget, may tungkulin si de la Rosa na lumantad at magpaliwanag sa publiko. Lumabas ang isyu matapos kumpirmahin na si Senator Sherwin Gatchalian ang pumalit sa kanya sa plenaryo at bicameral conference committee. Sinabi ni Senator Gatchalian na nagpadala lamang ng mensahe si de la Rosa na hindi siya makakadalo ngunit walang malinaw na dahilan. Binanggit ni de Lima na ang transparency ay mahalaga lalo na't bilyon-bilyong pondo ang nakataya para sa pambansang seguridad. Ang paulit-ulit na pagliban ni de la Rosa ay nagdudulot ng tanong sa accountability ng Senado sa proseso ng budget. Lumabas ka na po, Senator Bato. No point in hiding. Be man enough to confront the charges against you. Akala ko ba you'll be willing to really be arrested and be there and to join your principal there at The Hague. And then ngayon, may napabalita, napalabas na, o nandyan na yung warrant of arrest, and then nagtatago ka. And how about your work at the Senate? Naging absent ka during these crucial moments, na during the budget. Di ba? You're supposed to defend the budget for the Department of National Defense. It's a key agency of government. And yet, wala ka, absent ka. So, what kind of a senator are you? You're a duly elected senator. Inyong napakinggan si Representative Leila de Lima. Karagdagan pa sa ating mga balita, naghahanda na muli ang Philippine Ports Authority o PPA para naman sa inaasahang labis pa na paglobo ng mga pasahero sa mga pantalan sa susunod na linggo. Batay nga sa pagtaya ng naturang tanggapan, posibleng magsimula ang buhos ng mga tao Disyembre 29 ng taong kasalukuyan at yan ay inaasahan ng paglaki ng bilang at magtatagal hanggang Disyembre 31 kung kailan ay sasalubungin naman ng mga mamamayan ng bagong taon. Ang 3 araw na ito ay inaasahang magiging peak ng holiday rush ngayong 2025 kung saan ay milyon-milyong Pilipino muli ang inaasahan ng kanilang paglalakbay patungo sa mga lalawigan. Sa inisyal na pagtaya ng ahensya, posibleng malagpasan pa ang 4.4 million na bilang ng mga pasaherong naitala sa mga pantalan sa kaparehong panahon noong nakarang taon. Ayon nga sa Philippine Ports Authority Assistant General Manager na si Mark John Palomar, tiniyak na sasamantalahin ng mga mamamayan ang long weekend. Yan ay para makasama ang kanilang mga mahal sa buhay. Maliban nga dito ay maganda rin ang panahon at walang umiiral na sama ng panahon o anumang kahalintulad nito na maaaring magdulot ng mga pag-ulan, pagbaha at pagguho ng lupa sa ilang bahagi ng ating bansa. At nakakahikayat ito para sa mga magbabakasyon at dun sa mga gustong umuwi ng probinsya. Sa ngayon ay umaabot na sa mahigit 3.1 milyon ang bilang ng mga naitalang pasahero mula nung nagsimula ang monitoring sa holiday rush. Samantala, kinilala naman ng Philippine Coast Guard ang pagtulong ng People's Liberation Army Navy sa isang mangingisdang Pilipino na nawalay sa karagatang sakop ng Zambales. Unang inilabas ng Chinese Navy ang video kung saan tinulungan nila ang isang distressed Pinoy na mag-isa sa kanyang bangkang pangisda habang hawak ang isang piraso ng tela na may nakasulat na help. Binigyan ng mangingisda ng ilang bottled water at iba pang makakain. Binigyan diin ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea Commodore J. Tariela na umaasa ang hukbo na hindi gagamitin ng China ang insidenteng ito bilang isa na namang propaganda. Dapat anyang magsilbi itong pagkilala na ang mga Pilipinong mangingisda ay may ganap na karapatang mangisda sa mga katubigan sa paligid ng Baho de Masinloc. Sa kabilang banda naman, matapos ang magpaabot ang plan at tubig at pagkain sa nawalay na Pinoy, ay tuluyan din siyang na-rescue ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard at dinala sa mas ligtas na lugar. Sa naging kwento ng mangingisda, ginamit umano niya ang nasunog na langis mula sa kanyang bangka upang isulat ang salitang help.
Kaugnay naman yan mga kabombo, iginigit ng Embahada ng China sa Maynila na isang barko ng kanilang panig, partikular na ang Chinese Navy vessel, ang nagbigay ng karampatang tulong sa isang bangka o isang mangingisda na nakasakay sa bangka dyan sa bahagi ng West Philippine Sea matapos na masira ang makina nito. Ayon pa sa Embahada, nagbigay ang kanilang barko ng pagkain at tubig at nakipag-ugnayan sa Philippine Coast Guard. Ngunit ayon sa Philippine Coast Guard ay hindi akma, hindi tugma ang kabuuan ng ulat ng China. Wala silang abiso mula naman sa naturang destroyer at ang bangka ay nakadaong sa Payao at natagpuan sa loob ng 24 na oras pa na kasunod nito mula sa pag-alis nito dyan sa bahagi ng Zambales. Binanggit din ng Philippine Coast Guard na walang lehitimong dahilan ang barko ng China na pumasok sa exclusive economic zone ng Pilipinas, lalo na doon sa 71 nautical miles sa kanluran huyang bahagi at sa may area ng Silangin Island na nanawagan ang Philippine Coast Guard sa China na huwag nang gawing propaganda pang naturang insidente at igiit ang karapatan ng mga Pilipino na mga mangingisda dyan sa Baho de Masinloc. At ayon nga sa maritime analyst, bagamat humanitarian aid ang naturang hakbang ay karaniwan sa dagat, may diplomatikong implikasyon kasi ang mga ganitong aksyon sa disputed waters at ipinapakita ang panganib sa mga dinaranas ng mga mangingisda sa malalayong lugar. Bombo International News. Sinabi ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na ginagamit ng Russia ang teritoryo ng Belarus kabilang ang mga residential building upang patnubayan ang mga Shahed drone at atakihin ang Ukraine na naglalagay sa Belarus sa panganib at isinusuko ang soberanya nito. Ayon sa Ukrainian intelligence, inilalagay ang antena at kagamitan sa mga apartment malapit yan sa border upang gabayan ang drone attacks sa kanlurang rehiyon ng bansa. Tinalakay rin sa military staff meeting ang pagpupondo sa interceptor drones at yung pagpapabago ng estratehiya upang protektahan ang infrastruktura at frontline positions. Ipinahayag naman ni Belarusian President Alexander Lukashenko na na-deploy sa bansa ang Russian Orshink na ballistic missile system na maaring magdala naman ng nuklear na mga armas, ngunit wala pang opisyal na pahayag mula sa Russia o Belarus kaugnay nito. At sa iba pang balita sa ibayong dagat, umaasa naman ang Thailand na magkakaroon ng ceasefire sa Cambodia kasabay ng paratang ng Phnom Penh na pinalakas ng Thai military ang pagbubomba sa border o hangganan. Inaprobahan ng Thailand National Security Council ang pagpapadala ng defense minister sa Cambodia sa Sabado para sa ika-4 na araw ng border talks. Susundin naman ang pipirmahang dokumento ang 4 na pangunahing punto ng Oktubre Joint Declaration, kabilang ang pag-alis ng mabibigat na armas at access para sa ceasefire monitors. Sa kasalukuyan, mahigit 4 na puna ang nasawi at halos 1 milyon naman ang lumikas dahil sa hidwaan sa halos buong border. Nagbomba umano ang Thailand sa Bantai Minche habang umatake naman ang Cambodian forces sa Kayo. Itong tensyon ay nagugat sa territorial dispute at mga templo sa border at nakipag-ugnayan si Cambodian Prime Minister Hun Manet sa United States Secretary of State para talakayin ang ceasefire. Oras natin sa buong kapuluan, 22 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Tiniyak po ng Philippine National Police ang kahandaan na umalalay sa mga ngasiwa sa daloy ng trapiko kasabay na rin ng simula ng EDSA rehabilitation effort. Ayon nga kay Acting Philippine National Police Chief Lieutenant General Jose Milencio Nartates Jr., handang magdagdag ang pambansang pulisya ng mga tauhan upang umalalay sa mga motorista at commuters at masiguro na maayos ang daloy ng trapiko sa kabila ng kaliwat kanang operasyon. Una nang sinabi ng Metropolitan Manila Development Authority na mag-de-deploy ito ng sariling mga tauhan maliban pa doon sa mga traffic enforcers ng mga lokal na pamahalaan na masasaklaw ng naturang rehabilitation effort. Ayon kay General Nartates, magsisilbi na karagdagang puwersa o augmentation force ang mga nasa territorial unit ng Philippine National Police at ang Highway Patrol Group
doon sa mga strategic locations at yan ay sa kahabaan ng Epifanio de los Santos at mga pangunahing alternatibong ruta. Tiniyak din ng Philippine National Police ang regular na pakikipag-ugnayan para dun sa Department of Public Works and Highways at Metropolitan Manila Development Authority upang umagapay sa pangasiwa ng daloy ng trapiko at iba pang security concerns dyan sa EDSA Rehabilitation. Disyembre 24 nga mga kabombo nang simulan ang concrete reblocking at asphalt overlaying dyan sa itinuturing na pinakaabalang lansangan sa Metro Manila o kahit sa buong Pilipinas. Sa bahaging ito, kuha muna tayo ng balita. Tinutukan ng ating news team, ibinibentang malicious cables para mahak at mambiktima. Ito'y tinututukan ng Cybercrime Investigation and Coordinating Council. Mataas na bilang naman ng mga cyber complaints na itala ngayong taon. Ang mga balitang yan ay tinutukan ni Bongo Grant Hilario. Inihayag ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC na kanilang tinututukan ngayon ang panibagong modus o paraan ng mga hackers upang makapambiktima. Ayon kay Undersecretary Renato Aboy Paraiso, Acting Executive Director ng naturang ahensya, bago matapos ng taon, kanilaan niyang binabantayan ang pagpasok sa bansa ng mga ibinebentang malicious cables. Kanyang ibinahagi na ang cable na ito'y mukhang ordinaryong charging cables lamang, ngunit paraan na pala ng mga hackers para mapasukan ng virus ang isang device. Kung kaya't nakamonitor niya sila sa mga ganitong uri ng kable upang mahuli ang mga nasa likod at nagpapakalat ng virus para makontrol ang cellphone ng mabibiktima. Habang dagdag pa niya, binabantayan rin ng ahensya maging ang tinatawag na Radio Frequency Identification o RFID devices. Sistema naman rito ay hindi na kailangan pang makuha ang smartphone kundi didikatan lamang at mananakawan na ng pera mula sa e-wallets ang biktima. Ngayon, we're monitoring bago matapos ang taon. Meron ng mga malicious cable tayong mga binebenta na akala mo kikable na lang ng magkakaroon tayo ng feature dito, no? At saka i-press release natin to. Hinuhuli lang natin. Kable lang, tapos pag kinabit mo sa phone mo, akala mo nagcha-charge ka pero pinapasukan ka na pala ng virus para makontrol yung phone mo. Halimbawa, makikihiram ka o kaya may bibilin ka sa sa mga online shopping networks mo. Akala mo regular cable lang pero yung pala mga malicious cables to. So tapos nakita natin to sa ibang bansa pero nakikita natin nandito na rin sa Pilipinas yung emergence din ng mga RFID devices para makapagnakaw doon sa mga e-wallets natin na hindi na kailangan makuha yung phone mo, didikitan ka lang ngayon. Kasabay nito, inayag na naturo opisyal na naitala ng tanggapan ang mataas na bilang ng mga reklamong ipinadala sa kanila ngayong taong 2025. Umabot anya sa 6,000 cyber complaints ang natanggap sa itinalagang Hotline 1326 na tumututok matulungan mga biktima ng online scams at iba pa. Marami anya ito sapagkat naniniwala opisyal na positibo ang naging epekto ng inilunsad nilang awareness campaign. So ngayong 2025, no, simula nung tayo po yung naglingkod bilang acting executive director, na monitor natin may 6,000 na. So 10,000 plus 6,000 equals to 16,000 complaints na ang nare-receive ng ating complaint center, yung hotline 1326 natin. So yun ho, tapos we can attribute this na medyo dumami kasi nagko-queuing na nga kami ngayon eh. So we can attribute na nagkaroon ng unang-una siguro yung awareness campaign, nagbungay awareness campaign natin about hotline 1326. Bukod pa rito, ibinagi pa niyang nakatulong rin umano ang 24-hour feedback mechanism ipinatutupad sa tuwing may reklamong natatanggap. Ang pinakamarami anyang reklamo o idinulog sa tanggapan ay ang investment financial scam ngayong taong kasalukuyan. Ngayong taon, no, nakita natin yung resurgence ng mga online scams pagdating doon sa commercial scams. Tama ho kayo, na depende sa panahon ng taon, halimbawa noong February, tumataas yung love scam, ngayong Pasko, tumataas yung mga commercial scams. Pero may mga constant dyan, yung mga fake calls, yung mga nagpapanggap na kamag-anak natin. Pero ang pinakamataas all year round, syempre, yung investment scam natin, yung nag-aanyaya sa atin. In fact, nag-a-advertise pa sila doon sa mga social media pages natin para bumili ng mga produkto nila, mag-invest doon sa mga kumpanya nila. So, yun yung mga nakita natin trends for 2025. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario,
And this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 28 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. At tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating mga balita sa Bombo Network News. Ipinapanukala ng ilang senador ang pagtatatag ng isang congressional commission na tututok sa sektor ng pagsasaka at food security ng ating bansa. Inihain ni Senator Kiko Pangilinan at Senator Amy Marcos ang Senate Bill No. 1624 na may layuning magtatag ng Congressional Commission on Agriculture, Fisheries and Food Security o yung tatawagin po na AGRICOM. Yan ay upang repasuhin at suriin ang kalagayan ng sektor ng agrikultura dito sa Pilipinas. Sa ilalim ng panukala, ang itatatag na AGRICOM ay magsasagawa ng komprehensibo na mga pagsusuri at valuation sa performance ng Philippine agriculture at fisheries sector. 3 taon ang ibinibigay na termino sa naturang komisyon. Matapos naman ang mga pagsusuri ay inaasahan na magbibigay din ang kanilang binabalangkas na komisyon ng mga rekomendasyon para yan sa reforma upang maging globally competitive ang sektor ng agrikultura at gayon din yung pangingisda sa buong Pilipinas. Sa ilalim po kasi ng panukala, ang naturang komisyon ay bubuuin ng 10 miyembro, 5 mula sa panig ng Senado at 5 mula naman sa panig ng Kamara. Sa 2 kapulungan, dapat ay mayroong kinatawan ang tigmayorya at o yung minority group at tig-5 na mambabatas na nagmula naman sa naturang mga panig. Kapag nabuo na ang naturang komisyon, magkakaroon din ng Agriculture and Fisheries legislation ang Policy Advisory Council. Ang siyang bubuing konseho ay magbibigay naman ng ekspertong payo at iba pang mga akmang suporta sa naturang komisyon. Ang nasabing Advisory Council ay babalangkasin ng 3 miyembro mula huyan sa state universities at academe at may pantay na representation mula naman sa Luzon, Visayas at maging sa bahagi ng Mindanao. Magkakaroon din ng 2 kinatawan mula naman sa Government Agriculture at Fisheries sector at meron din na 2 mula sa lokal na pamahalaan at meron din na mula sa civil society organizations. Sa pagbuo ng naturang komisyon, umaasa ang mga proponent na lalo pang mapagbubuti ang sektor ng pagsasaka sa ating bansa at mapapatatag pa ang food security nang hindi na gaanong umaasa pa sa mga inaangkat na produkto. Samantala, trigger warning sa ating mga listeners and viewers dahil maaaring sensitibo ang nilalaman ng ating susunod na balita sa usapin ng mental health. Nakatanggap ng mahigit 450 calls ang National Center for Mental Health sa pagdiriwang ng Pasko. Ito ay sa pamamagitan ng crisis hotline ng naturang opisina kung saan lumalabas na mula December 21 hanggang December 26 ay mayroong kabuang 451 calls ang nairehistro nito. Karamihan sa mga tumatawag ay mga babae habang ang edad ng lahat ng mga tumawag at humingi ng counsel ay mula hanggang 18 hanggang 30 na taong gulang. Ilan sa mga isinungguni ng mga caller ay ang mga problema dulot ng anxiety o pagkabalisa at depresyon dahil sa problema sa love life, relasyon, pamilya at labis na pangungulila. Hindi rin naiwasan ng iba na ikinukonsidera itong suicide. Ayon sa naturang ahensya, umabot sa kabuuang mahigit 7,000 na suicide-related calls simula Enero hanggang buwan ng Setyembre ang nairehistro nito ngayong taon. Itinatag ang crisis hotline ng NCMH upang tumugon at magbigay payo sa mga Pilipinong may problema sa mental health. Samantala, tiniyak naman ng Cordillera Administrative Region Regional Peace and Order Council ang hindi nito pakikialam sa investigasyon na isinasagawa kaugnay doon sa pagkamatay ni dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Catalina Cabral. Ayon nga sa head ng naturang grupo at ngayon ay alkalde ng lungsod ng Baguio
na si Benjamin Magalong, kampante ang konseho sa kakayahan ng Philippine National Police na manguna sa malalimang pagsisiyasat sa tulong na rin ng National Bureau of Investigation. Lalaman sa sensitive in nature ang naturang kaso na kabubutian niya na huwag pakialaman ang gumugulong na investigasyon na maaaring maging daan upang mapadali at maging mas komprehensibo ang pagsisiyasat. Sa kabila nito, itiniyak naman ng alkalde ang kahandaan ng naturang grupo na magbigay ng anumang tulong sa anumang kapasidad. Naka-standby lamang anya ang konseho para sa anumang assistance. Samantala, kasama rin sa konseho ang mga nag-aabang para sa resulta ng investigasyon sa gitna ng intriga na dulot ng naturang kwento na bumabalot naman sa pagkamatay ng dating Undersecretary. Disyembre 18 nang matagpuan ang katawan ni Cabral sa isang bangin doon sa Tuba, Benguet. At ngayon ay patuloy pa rin ang ongoing na mga investigations ng mga otoridad. Sa iba pang balita, mga kabombo sa Star Nation, inilarawan naman ni Akbayan Representative Tom Sendanya ang Independent Commission for Infrastructure bilang nasa ICU dahil sa mabigat nitong mandate, ngunit limitado naman ang kapangyarihan at resources. Ayon kay Sendanya, naghihingalo ang ICI dahil pinagawa ng malaking trabaho pero very limited ang powers at resources na ibinigay at talaga namang gagapang sa hirap yung komisyon. Anya, sana ay na-certify as urgent ang Independent Commission Against Infrastructure Corruption at nabigyan ang Independent Commission ng kinakailangang powers bago ang Christmas break para magampanan nito ang tungkulin sa pagbabalik ng bagong taon. Nagpahayag din si Sendanya ng pangamba sa pahayag ng Malacanang at ng Independent Commission for Infrastructure na umano'y natapos na ang tungkulin ng komisyon lalo't wala pang malalaking isda ang nakasuhan o nakulong kaugnayan sa anomalous flood control projects. Bombo Sports News. Mga kabombo, tinambakan ng nangungulelat na Charlotte Hornets ang Orlando Magic. Nagtala po ito ng score na 120 kontra sa 105 lamang. Hindi kinaya ng Magic ang halos 50% ng overall shooting percentage ng Hornets na pinangunahan ng shooting guard na si LaMelo Ball at kumamada ng 22 points at meron din po siya na 7 rebounds habang panibagong double-double performance naman ang naging ambag ng forward na si Miles Bridges. May 16 points at 11 rebounds ang kanyang nai-contribute. Mistulang minalas naman si Magic forward Paulo Bachero at matapos na hindi makapagpasok ng 3 sa kabuuan ng laban sa kabila ng ilang pinakawalan po nitong tira. Nalimitahan din ang dating all-star player sa 13 points at 5 rebounds. Mula umpisa hanggang sa ikatlong quarter, hawak po ng Hornets ang double-digit na kalamangan. Kaya't pagpasok ng fourth quarter ay naging alalay ang kanilang kilos o galaw para sa laro ng kanilang kupunan. Sinamantala naman ito ng Magic, ngunit bahagya lamang ang naburang deficit sa pagtatapos ng regulation at nasa 120 to 15. Ito pa lamang mga kabombo ang ika-11 na naipanalong laban ng Hornets habang hawak naman ang 20 pagkabigo sa mga nakalipas na laban. Samantala, pinawalang halaga naman ni National Security Advisor Eduardo Anyo ang unilateral ceasefire na idineklara ng Communist Party of the Philippines kaugnay na ika-57th anniversary nito at iginiit na hindi ito sincero dahil sa kasabayang utos sa New People's Army na manatiling nasa active defense at high alert. Ayon kay Anyo, ang pansamantalang tigil putukan na may kaakibat na kahandaang militar ay hindi nagpapakita ng tunay na malasakit sa kaligtasan ng publiko. Tinanggihan na rin ng Armed Forces of the Philippines
ang naturang hakbang. Sinabi ng CPP na ang unang yugto ng ceasefire ay mula Disyembre 25 hanggang Disyembre 26 at susundan naman yan ang ikalawang tigil putukan simula Disyembre 31 hanggang Enero 11 ng susunod na taon. Inamin din ng grupo na modest advances lamang ang nakamit ng NPA at may mga unit na nakaranas ng pagkalugi. Para naman kay National Task Force to End Local Communist Armed Conflict Executive Director Ernesto Torres, watak-watak at lubang humina na ang NPA. Anya makalipas ang 57 taon, isa na lamang itong organisasyong kumakapit sa lipas na ideolohiya na may tinatayang 700 na miyembro na lamang mula yan sa rurok na 25,000 noong 1987. Sa dagdag pang balita, hiniling ng dalawang grupo na pang-agrikultura sa Korte Suprema na ipatigil ang pagpapatupad ng Executive Orders 105 at 62 na nag-aayos ng taripa para sa bigas at idinideklara na unconstitutional ang Executive Order 105. Naghain noong Disyembre 23 ng petisyon ang Federation of Free Farmers, mga magsasaka na kabilang naman dito sa Magsasaka Party List laban kina Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at iba pang opisyal ng gobyerno. Binawasan ng Executive Order 62 noong Hunyo ng nakalipas na taon ang rice tariff mula 35% hanggang 15% habang ang Executive Order 105 na nilagdaan noong Nobyembre ng kasalukuyan pong taon ay nagtakda ng flexible rate na 15% hanggang 35% batay sa presyo ng world market. Ayon naman sa mga petitioner, minamadali ng mga prosesong ito ang issue ng executive order ng walang sapat na investigasyon at public hearing taliwas sa Republic Act 10863 o yung Customs Modernization and Tariff Act. Git nila, nilabag nito ang due process at karapatan ng mga sektor na makilahok sa pagbuo ng mga patakaran upang makaagapay sa ekonomiya ng ating bansa. Dahil nga dito ay hiniling nila sa Korte Suprema ang pagpapatigil sa implementasyon ng dalawang executive order at ang pagbasura sa Executive Order 105 dahil sa umano'y paglabag sa ating konstitusyon. Nanawagan naman ang isang public health reform advocate na magbitiw sa pwesto sa Department of Health Secretary Ted Herbosa dahil sa mga kontrobersiyang kinakaharap nito. Si Herbosa kasama ang dalawa pang opisyal ng Department of Health ay nahaharap sa graft charges kaugnay ng 98 million pesos media program. Hiniling na rin sa Office of the Ombudsman na isa ilalim ito sa preventive suspension sa Herbosa at itong Department of Health spokesperson na si Assistant Secretary Alberto Domingo naman at Health Promotion Bureau Director Cristina Marasigan upang maiwasan ang posibleng impluensya sa kaso. Sa 24 pages na reklamo naman ng concerned Department of Health personnel, Alliance of Clean and Transparent Government at Health Workers for Change Movement, iginiit na may conflict of interest ang tatlong opisyal dahil sabay silang public officials at anchors ng nasabing programa na ipinalalabas sa mga himpilan ng Philippine Collective Media Corporation. Inakusahan ng mga opisyal na posibleng kriminal at administratibong pananagutan kabilang ang grave misconduct, conduct prejudicial to the best interest of the service at ang paglabag sa Republic Act 6713 o itong Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating mga balita sa Bombo Network News. Ipinahayag ni Senator Robin Hood Robin Padilla ang pagkadismaya sa mainit na alitan sa pagitan ng Senado at Kamara ukol sa flood control projects at budget insertions. Ang nagbungkahi ng pansamantalang shutdown upang maiwasan ang mas malala pa na gulo sa pagitan ng magkabilang panig. Ayon kay Padilla, isarado na lang sana ang Senado at ang Kamara para naman sa katahimikan ng lahat bago pa sila magkaroon ng matinding bangayan at mailigaw ang issue ng flood control. Nauna rito ay inilabas ni Batangas 1st District Representative Leandro Lebiste ang mga tinaguriang files ng yumaong Department of Public Works and Highways Undersecretary na si Maria Catalina Cabral na umano'y naglalaman ng mga budget insertions, request ng ilang mambabatas kabilang ang
ang lahat ng senador para naman sa 2025 budget. Naitala rin ang ilang opisyal mula naman sa executive branch na may kaugnayan sa mga nasabing budget insertions. At inaasahan mga kabombo ang iba pang mga development hinggil ho sa naturang usapin. Samantala, nagdeklara naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng mga special non-working days sa 8 lugar sa bansa sa buwan ng Enero sa susunod na taon para sa pagunita ng mga founding anniversary, mga pista at kultural na pagdiriwang. Sa ilalim ng iba't ibang proklamasyon, idineklarang special non-working day ang January 5 sa Tagudin, Ilocos Sur at Bawang, La Union. Nakikita nyo sa inyong mga screens, mga kabombo Star Nation. Sa Enero 6 naman sa Oroqueta City, Misamis Occidental. Enero 9 sa Coronadal City, South Cotabato. Enero 16 sa Batangas City. Enero 21 sa Curimao, Ilocos Norte. Enero 27 sa Tantangan, South Cotabato at Enero 31 sa Lian, Batangas. Nilagdaan ang mga proklamasyon noong Disyembre 15 at 16 upang bigyan daan ang mas malawak na partisipasyon ng mga residente sa mga lokal na selebrasyon. Sa puntong ito ng ating balitaan, mga kabombo at mga ka-Star Nation, dadakuan na po natin ang ulat ng ating mga himpilan. Kuha tayo ng update mula ho dyan sa lalawigan ng Camarines Sur, kaugnay ho dun sa bus na naaksidente habang binabaybay po ang kalsada mula dito sa Metro Manila patungo naman ng bahagi ng Bicol Region. At natuklasan na makailang ulit po ito, nagpagulong-gulong. Kaya ho, marami ang labis na pinsala mula doon sa mga sakay ng naturang bus at pumalo sa 4 ho yung naitala pong nasawi. May update dyan ng Bombo Radio Naga. Makailang ulit na nagpagulong-gulong at nahulog sa isang bangin ang pampasaherong bus sa bayan ng Del Gallego, Camarines Sur. Sa panayam ng Bombo Radio Naga kay Police Captain Bernie B. Ondisimo, Acting Chief of Police ng Del Gallego Municipal Police Station, sinabi nito na base sa kanilang isinagawang investigasyon ang nasabing bus ay galing sa Cubao, Quezon City at papunta naman sa Gubat, Sorsogon, kung saan pagdating umano nito sa Tabugon sa probinsya ng Camarines Norte, nagpalitan ng 2 driver pagkatapos kumain ng mga ito. Dagdag pa ni Ondisimo, habang binabaybay ng bus ang direksyon papunta sa Del Gallego, sinabi ng mga pasahero na mukha umanong inaantok na ang driver, habang ang iba naman ay sinabi na mukhang inatake sa puso. Dahilan upang makabig nito ang manibela na naging rason ng pagkahulog ng bus sa bangina. Samantala, 23 katao ang nairehistrong sugatan habang 4 na katao naman ang kumpirmadong patay sa nasabing insidente. Binigyang diin pa ni Ondisimo na ang pinangyarihan ng aksidente ay hindi accident-prone area kung saan straight lane at 4 lanes ito, ngunit bangin umano ang nasa gilid nito. Iginit pa ng opisyal na dapat managot ang bus company na may-ari ng busa dahil may mga binawian ng buhay at mayroong damage of properties, kaya sa ngayon tinitingnan umano nila ang pagsampa ng kaso. Sa ngayon, paalala na lamang ni Ondisimo sa publiko na palaging mag-ingat lalo na sa mga biyaheros na dadaan sa nasabing lugar upang hindi na mangyari pa ang nasabing insidente. Dire-diretso po siyang bubulusok, hindi nag-roll over siya hanggang sa yung mga gulong po is nasa ibabaw na. Ang sabi nung ibang pasahero is parang naantok ata yung driver. So kaya nakabig papunta na doon sa sa Bagin hanggang nahulog po yung bus. Mula rito sa Bombo Radio Naga, ito si Bombo Angelica Basquinia. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Yan ang isa sa mga nasawi sa tumaod na pampasahero bus sa Camarines Sur. Nagsampa na ng kaso laban sa driver nito. Kuha pa tayo ng mga update sa report ng Bombo Radio Legazpi. Nagsampa na ng kaso sa Prosecutor's Office ang pamilya ng isa sa mga biktima laban sa driver ng tumaob na pampasaherong bus sa Andaya Highway sa bayan ng Del Gallego, Camarines Sur. Matatandaan na 4 na individual ang kumpirmadong patay sa insidente at umabot sa 23 sugatan ang naidala sa ospital kabilang ang driver. Ayon kay Del Gallego Municipal Police Station, Acting Chief of Police, Police Captain Bernie Ondisimo sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na
maharap ang driver sa kasong reckless imprudence resulting to homicide and damage to property. Sa kasalukuyan umano ay kabilang ang driver sa 3 sugatan na nananatiling nakakonfine sa hospital. Batay sa kanilang investigasyon, posibleng puyat ang driver at maaari ring inatake sa puso dahil kasalukuyan itong nakakaranas ng pananakit ng dibdib at mataas ang blood pressure. Inihayag ni Undisimo na patuloy silang nakikipag-ugnayan sa mga pamilya ng ibang namatay para sa paghahatid ng mga labi sa kanilang mga lugar. Yung dalawang family po na personal po nang nakausap, inaayos na nila yung transfer po. Yung family ni Harold is pumunta po ng prosecutor's office para mag-file ng kaso. So after noon, makapag-file sila, babalik dito sa Delgalyego para i-transport na po yung bangkay, yung labi po, papunta sa kanila, sa Sorsogon. Reckless imprudence po resulting to homicide and damage to properties. Mula rito sa impilan ng Bombo Radyo Legazpi, ito po si Bombo Eugene Rochan and this is Bombo Radyo Philippines, the number 1 most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Para po dun sa mga magulang, gabayan po natin yung ating mga anak, lalo na yung iba na minor de edad pero nagpapaputok na ho, gumagamit ho ng iba't ibang uri ng mga paputok ngayong panahon, lalo't madali humabili ito dyan sa mga tindahan. Ito ho, 13 anyos lamang dyan sa lalawigan ng Capiz, nasugatan at yun, pasintabi sa mga nanananghalian, naputulan pa ng 2 daliri dahil sa paputok. May balita ang Bombo Radio Rojas. Nakapagtala na ng isang kaso ng fireworks-related injury ang probinsya ng Capiz sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Mr. Joffrey Espiritu, Development Management Officer 4 at Information Officer ng Department of Health Capiz. Ang biktima ay isang 13 taong gulang na residente ng bayan ng Pontevedra. Nagtamo ang bata ng matinding paso sa palad at pagkaputol ng 2 daliri sa kanyang kanang kamay matapos magpaputok ng bawang-bawang. Kasalukuyang isinasagawa ang operasyon sa biktima ngayong araw. Nanawagan ang Department of Health Capiz sa mga magulang na bantayan ang kanilang mga anak at ipaalala ang kahalagahan ng pag-iwas sa pagpapasabog ng paputok upang maiwasan ang aksidente at pinsala. Iwas paputok, so imbis na magpaputok, kailangan natin gawin ang mga ilang bagay sa pagsalubong ng bagong taon. So, gumamit tayo ng mga kaldero at turutot and then magkaraoke tayo kasamang ating mga pamilya. Pwede tayong gumamit ng mga party poppers at confetti. At kung pwede, manood na lang tayo ng community fireworks display sa ating mga lugar. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. This is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito namang lasing na pulis, arestado matapos umanong magpaputok ng baril sa gitna ng kaguluhan sa isang Christmas party doon sa Iloilo. May mga report dyan, Bombo Radio Iloilo. Inaresto ang isang pulis na may ranggong Senior Master Sergeant matapos umanong magpaputok ng baril at manakit ng isang tao habang ginaganap ang isang Christmas party sa Barangay Gogo Estancia, Iloilo. Sa panayam ng Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Rolando Aranio, spokesperson ng Iloilo Police Provincial Office, sinabi niya na may naganap na gulo sa naturang Christmas party. Dumating ang pulis na naka-assign sa Estancia Municipal Police Station, ngunit sa halip na umawat, sinaktan umano nito ang taong sangkot sa gulo at nagpaputok pa ng kanyang baril. Lumabas sa investigasyon na lasing rin ang naturang pulis. Hindi rin umano ito sumunod sa pag-awat ng mga opisyal ng barangay kaya tumawag ng kapulisan. Inaresto ang naturang Police Senior Master Sergeant at kinumpiska ang kanyang issued firearm. Mismo ang hepe ng police station ang nagsampa ng reklamo laban sa kanya na slight physical injury, illegal discharge of firearms at resistance and disobedience to an agent of a person in authority. Patuloy naman ang investigasyon ng Internal Affairs Service para sa kasong administratibo laban sa pulis. Nagpaalala rin ang Iloilo Police Provincial Office sa kanilang mga tauhan at sa publiko laban sa illegal na paggamit ng baril, lalo na sa gitna ng mga kasiyahan ngayong holiday season. We keep on reminding our people na iwasan nila, lalo na yung mga gun holder, na iwasan pong gamitin yung baril nila, lalo na ipaputok po ito dahil napakadelikado at maaari din sila magharap ng kriminal na kaso. Pwede sila makulong kung sakali na malaman at ma-identify na sila po ay nagpaputok ng kanilang baril.
Si Police Lieutenant Colonel Rolando Aranio, spokesperson ng Iloilo Police Provincial Office. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo Gisa Padillos. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito naman mga kabombo, napapanahon na parte ng ating pag-iingat ang kahit sinasabi na mapanganib yung mga paputok, kahit pala yung turotot may panganib din na dala, lalo na kung hindi ho natin batid yung pinanggalingan ng mga produkto na atin hong binibili at pinagagamit sa mga bata. Alamin natin ang kabuuan ng ulat mula sa Star FM Cebu. Habang papalapit ang bagong taon, nagpaalala ang Bantoc 6 sa publiko na mag-ingat sa plastic na turotot na maaaring naglalaman ng mga mapanganib na chemical tulad ng lead at mercury. Bagamat ay itinuturing na mas ligtas kesa sa mga paputok, binigyan din ng grupo ang kalagahan ng pagiging maingat sa mga ito. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay Tony Dizon, Advocacy and Campaign Officer ng Bantoc 6, inikayat nito ang mga magulang at tagapag-alaga na suriin ang mga label ng mga turotot, maghanap ng mga ligtas na alternatibo at tiyakin ang mga produktong hindi nakalalason. Ibinahagi pa ni Dizon na batay sa kanilang pinakabagong monitoring, natuklasan ng grupo sa 12 sample ng turotot mula sa Baclaran at Divisoria na naglalaman ang mga ito ng lead at mercury na lumampas sa ligtas na limitasyon. Binigyang din pa nito ang iba pang panganib ng turotot tulad ng posibleng mabulunan mula sa maliliit na parte, pagkakaroon ng sugat mula sa matulis na gilid ng plastic, panganib mula sa mga chemical sa kulay at pinsala sa pandinig mula sa paghihip nito diretso sa tenga. Nakita rin ang iba pang mapanganib na chemical tulad ng barium, bromine at chlorine. Kaya naman paalala nito na tiyakin na ang mga produkto ay may tamang label at inirekomenda nito na maging mapanuri sa pagbili ng mga laruan at tiyaking ligtas ang mga ito para sa mga bata. Napakahalaga na mabantayan natin ito dahil sa mga ilang pagsusuri na ginawa ng aming grupo ay nakitaan natin ng mga taglay na mga chemical katulad ng lead, mercury at iba pa. Ito ay may dulot na peligro sa ating kalusugan. Imbes na kaligayahan yung maibigay natin sa kanila, baka ito pa yung magdulot ng peligro sa kanilang kalusugan. Mula rito sa lungsod ng Cebu, ito si Star DJ Sophie Ember and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito namang Cabral Files, mas nagpatibay sa mga kasong isinampa laban kay Surigao del Sur Representative Romeo Momos Sr. May mga report dyan ng Bombo Radio Butuan. Kinumpirma ni Attorney Maria Helen Polinar Zafra na ang mga Cabral Files na inilabas ni Batangas 1st District Representative Leandro Leviste ay lalo pang nagpapatibay sa mga kasong graft at plunder na kanilang isinampa laban kay Surigao del Sur 1st District Representative Romeo Momos Sr. sa Ombudsman. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Butuana, ibinunyag ni Attorney Zafra na ang mga dokumentong inilabas ni Congressman Leviste ay nagpapatunay lamang na totoo ang kanilang mga reklamo laban sa kongresista at sa kanyang pamilya. Aniya ang sinasabing 2.1 billion pesos na nasa budget allocation ng Department of Public Works and Highways o DPWH sa 2025 General Appropriations Act ay malayo pa sa ebidensyang kanilang nakuha na umaabot umano sa 7 billion pesos na ayon sa kanya ay labis-labis na mga allocables. Dagdag pa nito, ang mga ebidensyang kanilang nakuha ay higit pa sa isiniwalat ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang State of the Nation Address at matagal na rin umano nilang nakuha mula sa ulat ng Philippine Center for Investigative Journalism dahil sa tibay ng kanilang reklamo. Walang paligoy-ligoy na inakusahan ni Attorney Zafra sina Mumu at Cabral bilang mga operators uutak ng mga allocables dahil tulad umano ni Cabral na naging Undersecretary for Operations ng DPWH, nalagay rin si Mumu sa kaparehong posisyon noong nasa naturang ahensya pa ito at bago pa naging kongresista. The documents from Congressman Leviste will just confirm na totoo yung
final namin na kaso against sa kanya at saka sa kanyang pamilya. Pero kulang pa yan ha, yung 2.7 billion kulang pa yan. Kasi in our investigation, mga nasa 7 billion. At yan ang balita galing dito sa pila ng Bombo Radio Butuan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Rulan Hania nag-uulata. And this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo. Manatiling updated sa mga kaganapan, Luzon, Visayas man o Mindanao. Tumutok sa ating mga himpila ng Bombo Radio Philippines. Of course, mamaya ay abangan mga kabombo at mga ka-Star Nation ng ating grand draw ng 1-2 Panalo promo. At yan ay part 24 mga kabombo, no? So million ang atin hong magiging premyo, 2 million para lamang sa araw ho na ito ng ating grand draw ang paghahatian ng mga winners po natin. And of course, magkakaroon talaga ang panibagong miyembro ng Millionaires Club ngayong araw na ito. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, sumubaybay sa mga kaganapan natin sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Kaya naman dyan sa Visayas region, mapapakinggan at mapapanood through Facebook Live ang mga palatuntunan ng Bombo Radio Philippines. Sa Iloilo at mga karatig na lugar, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Iloilo. Doon naman sa area po ng Negros Island, Bombo Radio at Star FM Bacolod. Sa Central Visayas, Bombo Radio at Star FM Cebu. Habang sa area po ng Capiz, nariyan naman ang Bombo Radio at Star FM Rojas. Doon sa area ng Aklan, Boracay at mga karating po na lugar, nariyan ang Bombo Radio Kalibo. At sa Eastern Visayas, Bombo Radio Tacloban. At bago tayo magtapos, narito ang ating oratio, Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Mga kabombo at Star Nation, para sa ating New Year's countdown, we only have 5 days left before we welcome the year 2026.
Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Ilo Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na. Welcome sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sang the #1 most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Sabado, Disyembre 27, tuig 2025. Kagkaron sa aton sining Christmas countdown. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Sa aton sininga New Year's countdown, 5 days na lang kag bagong tuig na. Sa gihapon ini mo alaga nimo ang kurman Bombo Cham Blanco Hover. Do hindi pa kita makagit over Bombo album sa Christmas, no? Kag Bombo Jan Dave. Sa aton sini nga mga kabombo, speaking of Christmas, ang sa pinsar ko pamaskwa gyapon nga man kay subong adlaw ang Grand Draw sa 1-2 Panalo Part 24 promo. Ari sureball niya nga pamaskwa. Sa aton sini nga mga kabombo kag pagakilalahon ta later on ang panibago sini nga miyembro sang Bombo Radio Philippines sa Millionaires Club. Bangod sa aton sini nga Grand Draw Grand Prize, 1 milyon ka pesos. Samtang sa mga nagapanguna kag dalagkuhan karon nga mga balita, anom ka mga minor de edad na kuhaan sa nga buga sa distrito sa nga Mulo. Kagina may ginpatigayon man sini iya sa Campo Delgado sa nga pagpangaguba sini nga mga nakonpiskar sini nga mga palupok ko, mga illegal kagin pangkumpiskar nga mga palupok. Samtang dugang pa nga mga balita kag impormasyon riman sa aton sini nga pagpangalagad sitwasyon karon dira sa may Roro Wharf kag subong man ining ginapatigayon sang Land Transportation Office ining oplan ligtas sa biyahe ginapang sikyar diri karon kon bala roadworthy ang mga public utility vehicle nga nagabiyahe kag subong man nagadulong sa aton sini iya nga mga pasahero sa ila sini nga mga destinasyon. Ang mga taxi units sa aton sini makasimanwa regular man balang ila sini nga mga preventive maintenance service nga ginatawa. Istoryanta na sa aton man sini pa niya nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udo. Sa mga mainit kag talupangdo naman niya nga mga balita nasyonal sa aton sini nga mga kasimanwa, makakilibot karon ang ginbuyan sang acting secretary no sang Presidential Communications Office bla nga ining si acting secretary Dave Gomez kay sini nga ginhambal nga sa palabuton sini or pagkatapos sa bagong tuig may pag-aaristohon pagid. Sang nagligad to, hambal nila before Paskwa, damo magkalapriso. Tapos sumong bagong tuig naman. Pagkatapos ang bagong tuig, ano pagin ang mga palabuto naton ng mga binulan? I-aram lang na sa kalendaryo. Pasibla maubos ang binulan kagang adlaw sinimana, no? Kagang tuig sa kalendaryo. Mambal balang ati sa sunod bulan, damo ni magkalapriso. May ma-celebrate sang Valentine's Day sa prisuan. May ma-celebrate sang amo siniyang selebrasyon sa prisuan. Tisaton sini nga mga kabombo,
mas mayo guro kung makita sa nga duwa ka mata sang tagsa sini ka mga taxpayer nga matutuon ning istorya kag hindi lamang istorya kores-kores sang administrasyon for the sake para sa gyapon nga ma-win back ang trust sa mga pumuluyo sang pungsod Pilipinas sa current administration. Kay speaking sa nga current administration, nagnubo din ang trust rating ni Presidente Bongbong Marcos sa aton sinikaron niya nga mga kasimanwa. Ti amo ni ang mga pamaagi sa mga maalam nga palibot karon sa kay Presidente Bongbong Marcos nga pagwa naman sa mga statement nga ti pagkatapos ang tuig or bago pa man magtapos kuno ang bagong tuig, madamo pa kuno sa nga aristuhon nga bitek. Sanday sino ang mga pag-aristuhon matsyag ko bala sa Presidential Communications Office do nga istorya kamo inyo kinartons. Sa aton sinima kabumbo matsyag ko ang ginistorya nyo do taga Cartoon Network. Kay ti isang nagligad to. Gibarokoy na lang ko kaubo kay. Sa nagligad to ambal nyo damo masaulog sa nga Pasko sa sulod sa nga karsel. May mga pagwa na kamuto nga mga pangalan sa mga kongresista. Iho ni Carbonia way magyapon hasta subong sa nga isa ka kongresista nga ginpusasan kagin na priso nga matudlo nga naangot karon niya sa sining kontrobersiya sa flood control project. Hindi kita magpadala-dala sining mga kumo nga may naghikog, naglukso sa PILAS nga anay opisyal sa nga Department of Public Works and Highways. Palipatan ta na lang to atong mga ginpang pasakaan sa nga kaso. Insindihan ta na nga maagi gidya sa due process. Galing kiti kung kaisa bala mga tao sa palibot sa nga Marcos administration tamaan nga mga katikalon. Sobra ka pala sugid. No nagaburukal ng ila sining laway sila babasang sugid nga sugid. Ang aton lang sinima pati kita kung may igulo na kamo sa lakapsel, may ginapusasan kamo nga miyembro sa House of Representatives. Kag dito na iya karon banwa mapati kita nga seryoso ang Marcos administration sa pagalaga sining mga yara sa likod sa flood control anomaly. Imagine na banwa bilyon ang ginaistoryahan naton driya nga naalimunaw. Bilyon nga kwarta sa mga taxpayer na alimunaw. Tapos istoryahan lang kita nga madamo pa ning masaulog sa Pasko sa sulod prisuhan. Tapos ang isa ni tinikal naman dayon nga antes pa man matapos ang tuig 2025, antes pa man nga magsulod ang tuig 2026, may prisuhon naman. May prisuhon sa diin. Gusto mo bilanggoon takasakon sini nga mga butkon sa dugang pagid nga mga talupangdon karon nga mga balita diri sa aton sini nga pagpangalagad sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Nagapatutsada man diri ang Vice Presidente na tuhoy sa mental health sa mga opisyal sa nga gobyerno nga involved sa flood control anomaly. Sa interview sa kay VP Sara, ginapayag sining kung makapikto kuno sa investigasyon sa sining manomaliya nga flood control project sa gobyerno ang kamatayon ni former DPWH Undersecretary Catalina Cabral. Ti hambalya, I think makaapekto ito sa mental wellness ng mga undersecretary, assistant secretary dahil yung mga kaparte ng mga anomalya mag-iisip sila na mahuhulog din sila sa bangin. Sangin pamangkot ko na sa iya sining paglantaw, may foul play bala ang kamatayon ni Cabral. Ginpahayag sining nga hindi niya gusto mag-espekular sa aton sinikaron niya nga mga kasimanwa. Ang balya, hindi ko gusto mag-speculate kay dito to yan ang tabo sa Cannon Road kag wala niya kuno mabasa sini ang report natuhoy sa kamatayon sang anay undersecretary. Ti sa aton sini nga mga kabumbo, isa man ini sa nagkibot sa bugo sini nga pungsod Pilipinas ang natabo karon sa kay
former Undersecretary Maria Catalina Cabral nga nasapuan to siya sa idalom sang Banglid to, sang Pilasto, sa may Kenon Road. Sa aton sining mga kabumbo dito sa Benguet. May fear of heights man ini siya bala. Kaya tiyan mo ning ginambal niya nga greatest fear niya. Pero nakuha niya pa nga magalukso. May mga impormasyon mga naguluwa nga positive sa antidepressant drug ang anay Undersecretary sang DPWH. Grabe man ang pag-explikar ni DILG Secretary John Vic Rimulya in detail gid sa aton sinima kabumbo sa sining autopsy examination ni former Undersecretary Catalina Cabral. Sa aton sining mga kabumbo. Damo man sa nagambal. Ano lang na nila, bumbutsam, smoke screen lang na para nga ma-divert naman ang isyo o galing kaysa karon sining mga tinion. May mga nagaguluwa man sining ginatawag Cabral Files. Kagining Cabral Files ginauyatan ni Representative Leandro Liviste. Sa aton sining mga kasimanwa kag karon ginahambal ni Congressman Liviste sinya i-confirm na bala Secretary, DPWH Secretary Dizon, i-confirm na nga ikaw na yung naghatag sa kon. Kaya kung hindi mo ni pag-confirm, isa-isahon kung na dire panglawag ang may mga insersyon. Kadamo na kuno nagpalapit sa kay Congressman Liviste agod nga ulo arigay. May staff gani kuno to si ang isa ka kongresista to bla. May staff man to nga nagpalapit siya, nag-offer pila na to kamilyon to para lamang nga hindi lang pag-ibuyagyag na mga pangalan sa may mga insersyon sa aton sining mga kauturan. Ining Cabral Files amo ni karon banwa ang posible ayhan manginliabe sa ginahambal sa acting PCO Secretary Dave Gomez nga posible makapapriso sa iban pa. Tigaling kung lang taon aton banwa, hindi man siniyang paglawag to sa Cabral Files sa pusasan dayon. May mga nagakaigo man siniyang proseso. Hindi bla, sa aton sinikaron niya nga mga kuturan. Anyway, bantayan naton ining Cabral Files kay daw damo na sang ginakibang sinadri may kantanan karon sa so-called Cabral Files nga ginauyatan na banwa ni Congressman Leandro Liviste. 15 minutos na nakaligad sa takna sining alauna diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. 6 ka mga minor de edad ang nakuhaan sang buga. Ginpangkonpiskar sa mga barangay official sa barangay kasing-kasing Mulo kagin pang guba ini. Pagpangguba sa aton sining mga kasimanway gin-recover lang i-turnover pa ni police station. Check na karon kay Bombo Jomar nag-standby sa area. Bombo Jomar, please go ahead. Bumbuchamp dismayado ang barangay official sang barangay kasing-kasing sa distrito sang Molo ining kasunod sa pag-rescue sang sining ka mga minor de edad nga nagatuga karon sang gahod ilabinigid sa sining paggamit sang buga ang ining improvised nga bagay nga ginagamit sang mga kabataan subong agod nga makatuga sang gahod sa barangay So natigayo naton diri mapakigangutan si punong barangay Gemma Calzado sa nasambit sining lugar sa natungdan mismo ang mga barangay tanod amo ang nag-rescue sining kabataan kay ti una nakabaton ni isang reklamo mo ang barangay nga may mga nagatuga sang gahod gamit ang bugati ang iban sini na disturbo kay ti iban sining mga pumuluyo ni Kapdaan, mga senior citizen, ti kinanglan gina nila magtulog temprano, ti iban diktulog kay tama kunok gahod ang pagpinalupok sa bugas barangay. Kay ang iban sining mga nagaboard abida, ti aga pa may duty man,
disturbo man ang ila sining katulugon, no? So motugin patigayon ni ang operation upod sa mga barangay tanod kag natigayon nila ni ma-rescue ang anom, no, ka mga individual. Ang isa ganito dumalagyo pakuntani mo ti galing kay narabtan amo to nga tipon sila kagin dala sa may police station, no, sa bahin sang Molo PNP kay hindi man nila makustodi kay mga menor de edad away pati 18 anyos ang ila sining paidaron. Patawag ang City Social Welfare Development Office o kon CSWDO ay binigyan ang in charge karon sa distrito sang Molo kung ano ang mga intervention abi nga mahimo dugang hindi na may masulit, no. So patawag ang ilaman sining kinikanan together sa upod sang PNP sa may Molo kag ginistoryahan kung ano ang mga bagay na sining dapat nga himuon nga hindi na bala masulit liwat ang ining pagtuga karon sang gahon binigyan sa 10 oras sang kagahon, no. Ti mo to ang isa sa naisayran Bombochamp nga i-release lang sila, hindi man pwede di mag-custody. Kag may ara sang may ara sang community service nga ginhambal to ang pulis upod man ang CSWDO sa aton sining mga kabubong nga do ipahugason kuno sila ni, no, sa ila sining pulian. Tamo na gid ipamangkot check up kung sino ma-monitor kung bala matuman gid man ang amo sina nga buluhaton abi, no, do kasubong kasubong ipaobra sa sining mga kabataan agod kay hindi na blas na masulit, no, sang ila sining ginhimo sining pagtuga sa gahon sa barangay binigid sa 10 oras ang kagahon. Naghambal man si Cap Gemma, no, nga tiara man ang ila sining girikanan nga maga-guide sini sa ila kay ang CSWDO nag-participate naman. So ang ulihis sining ang pula ni sa ginikanan kung paano na nila madisiplina ang ila sining kabataan. Although nga may pila kuno ka mga ginikanan suno kay Cap Gemma, ang hambal gani nila gusto ganitan nila kuno nga dra nila sa may police station magpilipas sa gabi mo, no. Ang ila sining kabataan bangod nga ti may iban kuno Bombochamp nga bisan sa wayon na away man kuno gyapon gapati mismo ginikanan sidi ang nagasaway sa ila ti mo na nga mas maayo kun ang masaway police, no, madala sa police station pero at least nga matagaan, no, sang nagkakaigo sining atensyon ila binigid ining mga kabataan nga involved sa sining nasambit sini nga insidente. Pabutyag man ni Cap Gemma nga magluwas gali ni sa pagtuga sang gahon ining paggamit sang buga. May iban man gali ning iban pagid sini nga mga ginahimo ni ang pila sini ka mga kabataan nga ginagamit ngayon isang do improvise sini nga bombabla. Ang ginahimo sini nga may mga pulbura ni, no, sang pulupok Bombochamp ginabubo kuno nila na tapos ginahimo nila nga do improvise sini nga granada nga kun ihaboy. Wow. No, sobra man ay mong budyo improvise nga granada o sa kita na sa ground fire in the hole guais na ground. Do mo nang pag ni Cap, no, pag-explicar sa ni Cap, do dalugdog akong bagabla ang sa example sini. Sige nabutangan kuno nila na sa sang bukbok nga botilya blati kon sumigabo. Ti delikado na. Do shrapnel kun baga, no. Delikado na ang iban sini ginabutangan na nila lansang. Lansang. Gagmay nga lansang. Ano nga mga matigas ning bagay. Bombochamp ti may natabo gani kuno nang dugin haboy to nila sa upod nila kung sa kontra nila nga naglabay da, no, sa nasambit sini nga barangay. So munang isa amo nang masami armas ang mga nibla mga pamatanon nibla nga masami nagarinambol. Gaymo sila sang amos na. Ti Mayo lang tani bla Bombojo Marcon bisan hindi pa Mayo pero hambalon ta nagid lang nga tikon ihaboy nila sa ila sining mga kontra, ang ila lang kontra maigo. Galing iti kung pagtupa yan na iya sa matigas sining nga bagay sa siminto abe, wasak na dayon mo, mawasag na siya, ti tuhumit may concern. Ti kung ang balay mo dira karon, made of light materials, or kung ano man yan nga swerte imo dira karon, ara ka sa sulod sa inyo sining panimalay, malapsan ikaw dira, sang kung anong unod sina, ti mapilasan kay buhay kay sukton.
Kunti naglibog pa karon ng ulo mo. At least natin kung makita mo, sunod ka boy. Kung makita mo, hindi mo man na siya maristo kay minor de edad, abe. Ate mo na ang isa sa kidalantaw, sinikaroon nga tama ka delikado. Bumbutsamp, no? Ibinigid ang ining mga trabaho, kung kinaubra sining mga bataan sa ila sining barangay. So, normal gani ang bandikap nga gusto man sining matagaan, no? Sa nagkakaigo nga tensyon, ang mo sining problema sa ila sining lugar. Magluwas sini sa buga, sa mga improvise sini nga bomba nga ginahimo nila nga kung paano nga makahalit sa ila sining isika pareho. May mga report man gani ka nabaton sikap nga ining mga bidyukihan la, no? Bumbutsamp ti nagatuga man sang gahod. Okay na siguro kisa kung ang gakanta do mabugnaw man pamatian basi kun ang gakanta blado ga sang masa pamatian mo, no? Ti suno kay kap tanin-intindihon lang kay Isban kisa nagkakadangat kuno kagahon. Mga mo bisa imo tingog Bumbo Jomar te bisa nas tayo magkagahon wa ginya kontra tsimpo. O tingog na ni Bumbo Jomar nga mala air supply. Kung kisa air na lang why na supply? Di ba Jobs? Kung kisa mayo man Patabo-tabo Kung isa, mayo na. Kung isa, timprano patamang robot magamos. Anyway, actually, amo gid man na, no? Bisan din sigurong barangay, may gid no? Galing ang iban siguro gining sindi lang anay. Pero may mga tawo, gid garong do hindi nang blama kagwanta. Bumbutsamp, no? Kay kung mga selebrasyon, isa ka gabi, hasta mag-aga, daw mapasugtan mo. Pero kung inang adlaw-adlaw, hindi na gid man na iya mo Bumbo Jomar. Daw abusar na iya Bumbo Jomar magamos na. In terms sa mga bidyukihan kag pinalagumba sa mga sounder or mini sounds isa kadlaw guro makonsiderar ina kay siyempre may Christmas party or kung ano din ang selebrasyon. Pero kung adlaw-adlawon mo yan, daw bukot mayad na magamo kada. So mo na gani ang balto ni Kap nga tanin-tindihon lang bla, no, sa mga nagapatukar man. Although nga tikon lang tawon may okasyon gid man subong, no, kinasadya. Pero ti lang tawon man kay ang iban sini nagakatulog man, nagapahuway ban Bumbutsamp, no, hindi man robot guro lawas tawon ni nga bilog adlaw o bugtaw lang. May mga iban nga tikon kagahon mamuok ang tulog, tamo na bla madisturbo bangod sa sining magahod sining pagpatukar sa nga sound. Sa ila sinitagsak ka mga barangay Bumbutsamp. Aribla no ang una na nga kabahin dire sa pahayag ni punong barangay Gemma Calzado sa kasing-kasing sa may distrito sa Molo. So amo na nga tawag dayon ako immediately sa police station. And happy man ko kay bala mo na si Sir Ryan Christ Inot na bala sa Molo Police Station pwede kaplanan. Very active gina iya magrespondi kung manawag kami sang bulig. So mo to na dala namon sa ang mga kabataan may nag-escort sa mundo ka pulis kay base magdalalagan. Hindi man ta nakapakot sang ila isip. Ako niya ang pagdala ko sa police station sa kabataan para nga siguro daw last warning sa ila nga mahadlok sila kay bangod na dala na sila sa police station. So amo to then ang amo na to ang ginika balakita gid sila palupok. Nang may ara nakakita tapos din sa man sila tapos amo na inang hindi gid man nami kay mismo ikaw kapdo ga disturbo man sa mga muna. Of course, sound lang gani madisturbo na ta much more kon palupok. Tamo na nga hindi gid ko gusto ginakontra nako gani disang akon iban nga pumuluyo. Bangod kay kasaway kuya sang gahod kay dirar sam hindi kasaw sang gahod. Especially kon gabiho na mga oras kap kisang duga Isas, imagine bala, okay, wala sound, patyo na nila, pero galabon sila hanggang akaagahon. Ang gahod nila, ang sungad nila. Hindi man namin, kaya yung iban mga tigulang, especially may mga masakiton kami din nga mga senior citizen, sumiga ulubra sa call center, nga matulog man kung adlaw, mga amo na bala, so gasaway ko. So para sa ila, malain ako. Nga gina-cater ko ang reklamo. Hambal ko balaan mo, wala ko yung may ginaapinan, para yus ko kamo pumuluyo. But then, dito na lang ta sa layi. Masunod. Nga if may ara nagareklamo about sang inyo kagahod, sungad man o kon music, dapat tagid na
sawayon. Kay may nagareklamo. Mga bagay, yung mga bugangan ni, no? Oo, mga buga na iya, amo na gatuga gid na sang kahadlo kay ti damo na may mabulag kasi na mo. Damo to ang isa gani di ka ginikanan nagkadto to sa akon kang iya bata kuno gin palukan. Damo to hambal ko sa imo nga hindi sa wala sa bala ginikanan. So posible nga nagatalang lang ang bata. Damo to ging laygayan ko man bilang Iloy sang barangay. Ging laygayan ko man nga hindi rason nga magdinungol ka magpalupo kada sang mga buga-buga na kay bangon wala ka ginikanan kay makahalalit ina kag mangin at rason ina para prisuhon ikaw. By the way, sa nadakpan nga minor gindalas police station, ano gini dugi pa ano na to community ko no service. Do amo nang hambal ni Ma'am Lenore Enriquez sa DSWD kay okay. og ging kadtuan na gidto kag in fact managin lagayan nga man tudo kay hambal namon hindi giniya maayo. Makatubla giniya kag maka disgrasya. Ano nga community service manilhig? Ang hambal ni Ma'am Lenore sa akon daw pahugason mga pinggan, mga house ano wala sa balay panimalay nila. Tudluan nga magtinar sa panimalay, manghugas pinggan, magwada tubig and sino even monitor sila mabulig. I think si Ma'am Lenore siguro makadto sa ila kati mismo maayo na siya. Kay siya ang maka-witness bala kung gatuman sang iya hambal kay iya na iya pangabay sa kabataan nga nakasala. Okay. Pero bas namin garo kun mahimo gid nila no. Oo, mas the better nga himuon nila kay para at least ang ila man nakaayuhan nga malikaw sila instead nga magdinungol sila ma-divert sa kaayuhan. So bali nga kabataan pag ipapuli na. Oo, dito sila the whole night dito sila nagstay din pag kasi lingko ay may ara gani tatay mas gusto niya hasta mag-New Year. Nabatian si Punong Barangay Gemma Calzado sang Barangay Kasing-Kasing sa may distrito sang Mulo. Sa Subong, ang ginahimo sa barangay information dissemination sila no ngati mo na dapat mangin responsable kay ang buga gali nga ni Bumbo Champ. Kung hindi mo ni pagbalahan kag ang kanyon sininagantad si mo hindi man nim sakit agiya. No? Pero ano man na mo ano ganing gina-spray na nila alcohol, ano ganing na spray nila mo Juman? Anong gina-spray? Alcohol. Tapos may ano lang na sila do ginagamit silang do igniter ka lighter ni bla. Tapos amo na siya galupok dayon. May kuryente nung gamay na siya mo tapos may wiring na siya nga gina sila kag mag-spark amo na nga daw nagatugas ang tugasang gahod ting iban gid kuno ginabalahan nila na no kun ang mga nagabala ni isang buga niya mo ning mga ungo nga klase isang tawo. Amo na nga may mga nagka-record siguro gati may mga nagkarapilasan. May bala man kag sa waay kay ginadumili ning buga way giniya pulos ang pulos mo Jumara. So mo na ang isa sang mga raise ni karon nga concern nga tama ka delikado ni sa tiyon nga kon mawiyatan sa makbataan kag makatugas ang halit. Amo man ni karon ang isa sa punton ni Police Captain Ryan Cristinot ang hepe sa Mulo PNP no kay bala mo ining kabataan didto gin pangdala mo. Kag gin patubang to abing pamilya ang ginikanan sa kabataan Police kag SWDO tisunod sa kay Captain Inot no mas mayo no kon may mga report nga ipalabuot sa ila agud nga gilayon nga aktuhan para nga mangin opisyal nga mangin aktuhan karon niya sang kapulisan kabala mo laing gid kuno kon pulis kag kun para sa mga tanod abi or pamilya ang nagasaway may kabataan gani kuno nga gasabat pa mo di pa gani magpati man si kun pulis kuno yan magresponde at iban sa ni nagapati gilayon bumbutsam amo na nga kon rescue sang pulis iba nagadinalagan palagyo tanan. So amo na ang ipanugyan ni Captain Inot nga mangin responsable speciality sa mga ginikanan abi nga mabantayan kid ang ilang sini nga mga minor de edad sini kabataan agud nga hindi na masulit ng mga kasubong sini kag makatuga karon sang halit sa ila sini isig kapareho kay balamonte kon sa pulis sini nga bahin ano man sila mo naka alerto na sila subong holiday season mambutsam ti ka nga sini karon nga imbes nga didto sila sa mga crowded area
dito sila sa mga barangay nga may mga respondihan nga mga bataan nga nagagamit sining mga buga o kung nagagamit sa sining mga improvise nga nga makatugas ng gahod sa barangay. Aribla, no? Ang kabahin sa pahayag ni Police Captain Dugang ni Police Captain Ryan Christ Inot. Halin sa barangay sir no, na may nag-complain ito nga gahod gidang pagpalupok sang buga sa mga bata sir. Tigirespondihan sang kapulisan ta kag upo ng mga barangay tanod. Di kag naaktuhan gid ang mga bata nga gaobra pa sang buga kag gapalupok. Amo to nga gihold naton sila. Almost 10 ka bata ang nahold. Amo to nga gipadala naton diri sa police station para mapatawag ang ila parents. Kag mastorya sang CSWDO kay balan mo sir may complainant sir mo nga gahod gid sila. So amo to sir nga gi-confiscate ang ilang mga buga sir. Buga sir ang natigayon ta sir nga makuha sila sir. Mga buga sir. Okay. Sumali anong natabo sa mga kabataan sir dayon? King storya sila sang CSWDO sir kag gipang-warningan sir no. Kag ang gipatawag ang ila parents para man nga makakuan sila sir, magaidan nga kailangan gid nila kuno nila bata i-monitor sir. O sir, amo ila ambal sir nga hindi na gid nila pagliwaton sa mga kabataan sir kag gingambala naman to sila sir na once nga ila paliwaton kay ila parents na naman ipatawag liwat Ano ka delikado ni sir buga bali may mga nagreklasa na yan? Pwede sir, pwede gid siya maka-injured sa mga kabataan, hindi lang sa bataan, pati sa mga inang sibilyan nga galakatan sir. Pwede gid sir. I see. Kung sarang mong panugyan si ni Captain Inot, kaya tinagilapit kita sa New Year, no? Balanta ti may mga iban pagid may mga bugada sa ila gurong balay, sir? Balang amon sir, panugyan sa kapulisan, nga balaan naman nila nga bawal, ginadili na. So kung may mo, hindi na hindi na nila palaboton nga damo sang magreklamo kay kita gina-aksyonan taman lang ang mga reklamo sang pumuluyo kag makakos gid nino sang sabad kag amo to nga ginakuan naton nga tikitan sang anti-nuisance kay may anti-nuisance makita diri sa Iloilo. Nabatian si Police Captain Ryan Christ Inot ang hepe sang Molo PNP, no? Kag dugang ra sa digali, no, subong nga aga nagpatigayon diri ho sang sang pagpangguba sining mga buga. Kag pangguba man isang mga palupok, no, diri sa may Police Regional Office 6 sa pagpanguna ni Police Brigadier General Josefino Ligan. Bumutsang based diri sa data nagadangat sa 7,336 ka mga prohibited firecrackers, kag 81 ka mga boga ang natigayon sini nga mapangguba sa may area karon sang Campo Delgado, subong ginamang sini nga aga nga may estimated value nagadangat sa 101,861 pesos, no? Tilaban-laban sa mga palupok ni kay ang boga ni way ka man gastuhon sa paghimo sini Bombosamp, no? So sa sining nasabit sining data ang Regional Support Unit 6, no, kun ang RCSU 6 mera sang 4,980 ka firecrackers, ginasundan sang Iloilo City Police Office may 1,254 ka mga firecrackers kag isa ka buga. Ang Iloilo Police Provincial Office kun IPPO may 710 na ka firecrackers kag 30 ka buga, damo-damo tong bugas province. Ang iban pagid nga nag-contribute sini ang Aklan Provincial Police Office may 12 ka mga illegal firecrackers, 37 buga. Grabe man ang taga-Aklan, damo man tugli buga, no? Ang Capiz sa Provincial Office may 13 ka buga, kag ang Guimaras Provincial Office may 380 ka mga prohibited nga mga firecrackers ang natigayon sini nga confiscate, no? As kang aton sa otoridad kag napangguba subong kita mga aga sa may Police Regional Office 6 Bombosamp. Ining mga na-confiscate ni nga buga ni brand new ni or bago ni basi nagliligan pa ni bla. Ating iban dudaan ang ilagi ni packaging mo. Basi ko nagligad pa ni nga tuig pero way lang makumpiskar, subong lang na kumpiskar, pwede man na. Pwede man. Sa aton sini
ang mga kabumbo. Ang buga na subong do laka lang kita kang sa iban na ang ako sa mga kumahani iban sining ginagamit kanyon or bayong mo. Oh, kawayan. Kawayan. Diba? Kawayan. Do laka lang nagawa no. Ti isang una damo man nagakadisgrasya da sa kulukanyon kanyon na. Oh, di ba? Damo man na dulaan kilay da. Damo man nagkalapanas kilay sa kulukanyon kanyon na. Di ba? Di kay huypon mo na bumbujumar mo. Ipon mo tapos pagwaon mo asoya. Pagwaon mo aso. Oh, tapos bubuan mo na ka alcohol da o kon gas da. Oh, ting kilala ko to. Uyop-uyop ya mo na may baga pag lisulod. Oh, ano ba tong sistema tong may baga pag huyop ya sumigrab So migabong pag butwa ya bumbujumar sos Maria Kagusip. Oh, Noki na siya, Noki. Si Noki na yung alam na yun. Ngaman? No kilay. Panas siya nga kilay mo? Kuti Noki. Matubo pa man naguro nagtubo man basi magpagtubo, basi madamol pag yan Oh. Mayo lang na kay bala mo ang mga munang mga bagay in place lang mo. Unlike sa mga bugay ang pwede mo madala, dugay-dugay dira sa kusina mo dapit. Dugay-dugay dito na mas piyak. Oh. Kagati ang gahod sini bilog barangay gid. Bumusamp no. Anyway, tiyan mo nang gin plastad ri sang kapulisan kaga mo managani ang ginalantaw karon sang PNP nga basi bala makatugas ang gamo. No, siyempre tikon may mga nagapalupok da, ang iban maling-an, no, ti masitaan kag posible makatuga karon sang kinagamo sa barangay Abumbucham. All right. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa. And this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa. Under sa Republic Act 7183, no? Amo ni ang nag-regulate bala sa firecrackers kag pyrotechnic devices, no? Ginadumili diri banwa ining buga, no? Or PVC cannon kay man gindeklarar ini bilang illegal sa aton sinikiron niya mga kabombo bangod sang halit nga natuga sini sa mga nagliligad, tubtob subong at simpo, no? Kung nagahilapit na lang iya ang bagong tuig or ang iban siniganiti, ginatago lang nila, pagwao naman nila dayon kung mga Disyembre na sa aton sinikiron iya nga mga kabumbuti. Ang Department of Health, consistent din nga naga-report, no? Sang resulta sang injury tuga sang buga. Sa aton sini nga mga kabumbo kay bisan bata sini kabalo maghimo sini nga buga-buga nga nimo. Sa aton sini nga mga kabumbo ting iban damo pag na balaan ginabutangan nila sa mga hulin, ginabutangan nila sa kung anong mga matigang bagay ti pagtabog sina kung kaysa matabuan nga maigo mata sang iya sini nga kahampang ti kunti intonses ged. Mayo lang abi kon sa sentral di pwede mo mabaklan sang mata ti anon muna kayang lawas sang tawo wala iya sang spare parts waya sang aftermarket way man iya sang ginatawag sini iya nga customize kon malusok ya kalimutaw mo hindi mo na iya maislan isa na lang iya mata mo kung di buinas or di buinas kung di malas ka ti duha mo gin ka mata abe or magklautod dira ang imo sini nga tudlo. Kung magklautod ang imo sini nga tudlo, hindi ka nakakanta nga 10 little fingers are good to say. Kaya hindi ka nakaisip mo kay iban 1/2, ang iban 1/4 na lang. Di ba? Gani maghalong gid kaga mga ginikanan bantayan yung gininyo sini nga mga akbataan. Araw ginapakita dito ni kagina sa may Campo Delgado. Ginapagyan na sang patrol car ting iban sini daw hindi pa maguba ginmaso pagid sa aton sini nga mga kasimanwa. 41 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Pagbalik nato na banwa dugang pagid sini nga mga balita kag impormasyon
ang mga taxi unit nagapasiguro nga ti on time ang ila sini nga PMS. Ini may kang tanan karon sa ligtas sa biyahe sa nga Land Transportation Office. Kag ang Task Force on Morals and Values Formation, hindi lang niya kay tungang gabi ang ila sini nga ginamonitor. Tanan karon iya nga mga establishmento komersyal ginamonitor sa nga Task Force on Morals and Values Formation para mapasiguro nga malimpyong pagkaon, no, nga maserve ko ng aton sini nga mga kauturan diri sa syudad kag probinsya sa nga Iloilo ang luyag nga magpadulong kag magkaon sa aton sini nga mga restaurants nga nahamtang diri sa palibot sang syudad. Balikan tay ni karon matapos gilamang pila ka importante nga mga panumdom. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na.
Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chest makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 46 minutos na kaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa linya naton sa sining mga tinion maging kaupod naton ang Chief karon, ang head sa Iloilo City Task Force on Moral Values and Formation. No? Aton man sini kumustahon kung kumusta man ang ilan sini iyang paglibot kag pag-monitor sa mga establishmento komersyal diriya sa palibot sa syudad sa Iloilo. Sa linya ta si Mr. Nestor Canong. Sir, good afternoon. Si Bombo Cham ini live ikaw sa Bombohanay sa udto. Maayong hapon o Bombo Cham, maayong hapon sa Tiplamati sang Bombohanay sa udto. Para sa mga kauturan naton, hindi lang kay pang tawag sing ani pang curfew for minors ang ginatutukan sang Task Force on Moral and Moral Values sa Formation, kundi pagpasiguro nga tinlo man ang mga pagkaon nga ginaserbe kag panggawi sang mga tinawo sa tagsa sini kay establishmento komersyal, Sir Nestor. Gusto na, Bombo Cham, no? Kay subong, balanto naman, holiday season, kalabanan sa atong mga pamuluyo, ang mga pamilya, ara sa sagwa, away nagawa galuto, gasalig na lang sa mga karinderya, restaurants, mga kalanaan sa sagwa. Kagamuni ang isa sa mga gimbilin sa aton ni Mayor Trenyas, nga i-monitor man, ining aton nga mga food server, food handler, mga cooks naton, nga at least limpyo. Waay sila sa mga makalalaton nga balatian. Amos na gani nga isa sa mga rekisito sa sining mga balay kalanaan nga dapat may aragid sila nga health card nga ginakuha sa aton nga City Health Office, sa aton Sanitary Division para nga pasiguro nga waay sa makalalaton nga mga masakit sila nga posible masaylo bagay sa pagserbi sa mga pagkaon. Bombo Cham. Tigiban siniga pamangkot ti Sabado man subong Mr. Canong sige ang operation nyo? Ang aton bali opisina Bombo Cham halos 24/7 mo. Yes. Gahatag kita nga isang update man sa imo kon gabi at kagahon ara kita sa mga balay ilimnan, balay kalingawan, himos kag patigayon sa pagmonitor sa aton nga curfew for minors, liquor ban for minors, liquor ban in public places, ang anti-gang naton nga mga ordinansa. Kag kun adlaw ara naman kita sa mga balay kalanaan, sa aton dira nga mga lodging houses, resorts, kag ginapasiguro naton nga ginasunod nila ining mga relevant naton nga mga ordinansa sa pag-operate nila diri sa siyudad sang Iloilo, Bombo Cham. All right. Speaking sang anti-gang, sa may pipila ka mga insidente sang Rinambulanay, nagaklinabo tapos gid sang simbang gabi ti kay nakalampuwas naman adto sang nagligan sini may nadlaw. Kumusta ang monitoring naton Sir Nestor? May kantanan sa sining inyo man nga gina-enforce nga anti-gang ordinance diri sa syudad sa Iloilo. May na-monitor bala kamo nga may mga naulamid nga mga miyembro sa gang nga nag-eksister pa sa syudad? So far, Bombo Cham, ay man sa may ako gid nga miyembro sila sang mga gang diri sa syudad sa Iloilo. Pero kalabanan niya sila mga grupo sang aton nga mga lamharon ng kabataan, nagligad dira sa Plaza Sangharo pagkatapos gid sang aton nga simbang gabi Misa de Ginaldo, may ara dira nga kinit-anay nga mga grupo nagligad to tong black and white nga mga naka-t-shirt na hingagaw man to sa isang atong kapulisan, pero pag abot way gid sa may nakuha sila kaysa pagkadasig kaysa pagkaabdik maglinag sanay kag amo na nagapasalamat na kita way man sa may na pilasan gid o kon may nahalitan sa ila kay iba na ginabuyanay bato. Ato lang isa sa may Esplanade 2 nato, nagligad man to sa Molo pagkatapos man to sang simbang gabi sang ato mga kabataan. Naglabay-labay to na pangin-hangin pero may isa to nga daw hindi man daw kursunada man tong iyang siya pagani itong daw ng pilasan kay hinabuhi sang bato ang mga kabataan, hinabuhi sang mutilyan igo sa ulo. Siya pa to ganing nadakop ni Captain Inot sa nga to ng masyarantong area, pero kagahon na to, do mga alas 6 na ganit sa kagahon, natabo to nga klase insidente. Pero so far, after sang Misa de Ginaldo, matapos ining 24, paglipas ang 25, halos nagtahaw naman
ining aton nga mga pagmonitor sang paggagwa sang aton mga kabataan, ang aton man subong nabantayan ining malapit na nga pag-aabot naman sa bagong tuig kay diri naman makita naman naton ning ilang pagguwa sa mga dalanon. Pero so far ang atong kapulisan tama kaugot na subong ang ilagid pagbantay sa mga balay Ilimnan, balay Kalingawan para lang monitor gid nga pasiguro nga ang kalinog katawhay sang syudad sang Iloilo mga pabilin ilabi na gid sa ginabot naton nga pagsaulog sang bagong tuig bumusyam. So far, Mr. Nestor Kanong, sir, may mga nakita bala kamo nga kapaltahan or kakulangan sa mga establishmento komersyal with regard sa food handling, with regard sa ila sini nga mga tinawo nga 100% healthy, lakip na sinadri Banwa or lakip na sinadri Sir Nestor ining management man sa bahin karon iya sa mga establishmento komersyal nga hasta sila maggagabi, hasta mag-aga bukas sila kag nag-cater sa mga pamatanon naton. Amo ni sang isa gid naton nga ginahugot nga pag monitor Bumbutsam. Labi na gid ining sa mga balay Ilimnan naton. Bangod sa tabo dira sa Cubics Park nagligad tong ginabi kagahon na gani mga alas 4 pasado na nabatian nyo man ang mga pahayag sa aton nga mga otoridad. Labi na gid ni Police Captain Campbell nga ila man respondihan pero may natigayon gid nga napilasan bangod man sang hindi pa ininsindihanay o kung may ara gali nga mga tima-tima na nagligad pa nga mga binulan sila sang na istorya na naton atong miga o kung ang nobya sang biktima. Pero so far na file na ang kaso to sa mga nadakpan. May isa lang kita nga at large nga siya gitong nangamot nga napilasan to sa liog ang biktima. Pero after that ang aton subong kapulisan sa paghatag man direktiba ni Mayor Rai sa Trenyas kag mismo ni Colonel Ligada nga may ara na kita gid subong mga dedicated nga mga police personnel ilabi na gid dira sa aton nga mga night hubs, mga nightlife area naton distrito sa Mandurriao para pasiguro na gid nga mabantayan sang insakto ilabi na gid ang ining mga gelinom ang mga kautura naton nga hasta kaagahon ang ilang tiner dira sa mga balay Ilimnan. Pero kalabanan Bumbutsam karohon ta lang ini nagkalatabo nagligad why ni natabo slod sa balay Ilimnan. Yes. Kay nagligad nga mga duha ka semana gin meeting naton ang bilog nga miyembro sang Iloilo Bar Owners Association upod naton si Police Colonel Alusaria ang Deputy Chief for Operations sang aton nga ICPO araman si Police Captain Campbell. Upod naton ang presidente nila si Jem Velez kang mismo inang lesor naton tagiya dira sa Bilog Cubics Park nga area dira sa ICC ground si Ma'am Lisa Gascon kag ilan na pa siguro nga gindugangan nila ang ilang mga gwardiya ang ilang mga bouncers para malikawan na atong natabo nga pagwa nila sa balay Ilimnan dito sila sa may karsada naglabutanay bangod sa mga helikoptanon sa niligad nga mga ginabi nila nga kulukad to sa area kag naglabutanay gid sa muyad to nga tion Bumbutsam. All right. Mr. Nestor Kanong, sir, thank you so much sa imo man sini nga tiyempo kag mga informasyon gin pakigbahin diri sa Bombo Radio sa liwat. Maayong hapon. Maayong hapon, Bumbutsam. Derwabit si Mr. Nestor Kanong ang head sang Iloilo City Task Force on Moral Values and Formation. Ti mo na maano kita may ara kita sang assurance no nga ang mga staff no kag subong man ang mga nagatrabaho sa mga restaurants ang may ara gid or compliance sa sining aton sining pagpasiguro man no sa sining pagpasiguro nga maayo kag matinlo ang pagdiliher kag mga nagatrabaho dira sa tagsa ka restaurant ang wala sang anuman sinigasay isang balatian. 55 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na check ko naman this time si Bombo Brian Gonzales. Ang isa sa mga concern niyang pagpugok sa dalagan sa trapiko dira sa may Roro Porto sa may Lapos area kag subong man pagpasiguro nga ang mga taxi nga nagabiyahe diri sa syudad sa Iloilo ang mayara sang ginatawag sini karon iya banwa nga consistent bala
no or regular nga preventive measure or preventive maintenance service o sa ilaman sini nga atag sa ka unit. Bombo Brian sa report, please go ahead. Nagahimakas kag ginapanghimusla no sa karon sa mga yara sa transport sector, Bombo Champ, ang mga kaangay sini nga tinion ngati madamo ang nagabiyahe agod ang magpululi sa ilang banwa kag mga probinsya no. Ang iban sa aton nga mga kabombo nga nagabakasyon tungod patapos na ang tuig kag magsugalaw naman kita sa masunod nga tuig 2026. Dako ang pagpasalamat sa mga taxi drivers tungod nakabawi-bawi sila no Bombo Champ sa karon nga bulan sa ilang biyahe kumpara sang mga nagliligad iya nga binulan. May mga pasahero abi nga preferred no magsakay sa taxi di tungod makita naton maobserbahan naton nga may mga bagahe nga dala no madamo sang gamit gani mas mahapos kag komportable magkarga sa mga taxi units naton nga nagabiyahe diri sa syudad sang Iloilo. Nagapadayon ang mga taxi drivers sa pagpatuman sang preventive maintenance in line with that no sang ilang mga units kag mga salakyan kasunod man sang ginahimo nga random checking sang Land Transportation Office na hanungod ko na may kangtanan man sa ilang ginlunsyar no nga opla na biyahe nga ayos no subong iya nga holiday season. Ang preventive maintenance importante gid no agod malikawan ang pagkadula abis ang preno, guba sang makina kag iban pa nga problema nga mahimo magresulta sa aksidente no. Usually ang PMS no Bombo Champ ginahimo ini base sa milyahe sang salakyan every 5,000 kilometers abi to 10,000 kilometers o na every 6 months no kundiin man ang mauna sina no. Ang usually ang ginaubra sini simple lang man no, ang pag-change oil kung mayara sang o kung kinahanglan na i-change oil no pag-check kag pag-ilis sa mga air filters mayara pag fuel filter abi kag depende man sa milyahe ang brake system cleaning amo man ginapatigayon ang pagpanglimpyo sang preno kag ang pag-adjust man Bombo Champ kinahanglan nga ang preno hindi lamang ano tawag sini nang hindi lang kundi tawag sini ang preno dapat Bombo Champ responsive gid no katama kag tigina inspection man ang tanan o kunang kabilugan niya. Importante na hindi nga preno na o pundo later. No, gusto gid no. Nagagana to ang preno pero hindi siya responsive no Bombo Champ dapat nagagana sa as well as responsive no. Sa subong hindi siya magwaya, hindi siya magsunod sa mga credit card nam lang pay now, buy now, pay later. Ay hindi. Preno now, break later. Go ahead mo Brian. At isa subong nga tuig no 2025 ang LTO Region 6 gani naka-record no sang 5,195 ka road crashes nga na-record diri sa Iloilo sa syudad no kag sa probinsya nga nagresulta sa 167 ka patay kag 2,441 ka mga injuries no samtang diri sa syudad may 12 ka patay kag sa una nga 5 ka bulan pa lang gani sa nga nasambitan nga patapos nga tuig kag gina-emphasize gid diri no Bombo Champ no ambot ko nang iba naton nga mga kabombo nga tag duwa sa lakyan tag tatlo ginasunod pa ini nga ginatawag nga blow baguettes bala ang battery pag-check sa charge kag maayos nga terminal no ang mga wirings ang lights na to no hindi butsilingon nga nagagana ang lights sa biskan na piraw-piraw sige lang no Bombo Champ dapat masanag ini sa headlights sabi sa brake lights may mga signal lights pakita dira kagati at tanan man no dapat nagagana ang tanan nga suga mangin sa may plate number ayon no ang oil no check engine oil kag level abi ka tapos kung may naga-leak dra so isa man na sa dapat lang tawon ang tubig o kung ang coolant abi sa wiper kagati brake sa man no ang hangin sang tire pressure kagati importante man ining gas o kuno fuel kag ang makina amo man ang mga tires sabi kagati importante gid tanan niya nga na kondisyon ang salakyan mas ilabi na kondisyon ang self no kun ang kaugalingon sang driver nga dapat alert no kag hindi under fatigue o kun under influence man sa ano nga makahulubog nga ilimnon ini nga mga lihok upod sang regular preventive maintenance
ginahimo man sa aton nga mga taxi drivers dira ti agod Bombo Champ sa ilaman nga pahayag, hindi lamang ang seguridad sang ila nga mga paserong ila ginapaminsar, kundi una-una gid no ang ila iya nga seguridad man. Yari bala pamatian naton ang isa ka taxi driver sang mapakigangutan sang Bombo Radio sa may area sang Tagbak Terminal o si Hotemar o Hoylano, isa ka taxi driver. Sir, kumusta ang biyahe niyo sa buong December? At ko ay December, sa buong may yung biyahe. Oo. Kung magbalik nyo sa February, January, may dinagyan ka pa no. Mga February, dala pisa nga matamat na pugay ang biyahe. Sir, damo na, ano daan? May blue tax may mga aircon na nga mga salakyan. Damo na kompetensya. Pero sa subong niya, ang mga pila ka pasero, makakuha nyo sa isa kadlaw, makargam. Makargam ko rin, damo kayo lagaw, mga kakuha ka 20, 25 ka pasero Tawag na na. Oo Pila may income mo, sir, sa buong December, mga sinimana? Kakuha ka lang mga isa mga kalibo ko sa magabi Libo na na? Oo. Sa subong oras sumugod biyahe? Tapos niharaman kisa nga alas 6. 6 aga? Kisa alas adlaw naman kiti kapoy. Hasta oras? Hasta alas 9, alas 8 lang ko yan. Kiti straightan ako. Sir, ang mga LTO, taniya nagapatigayon, nila sang random checking. So, okay na para sa inyo? Ati, kung samon lang, okay man para sa mga pasayro kung samon. Ligtas sa biyahe. Oo. Pero kamuya, regardless, sabi kung wala man gid naga-check yan ang LTO, gina-secure niya inyo unit nga maintenance siya, okay, ang mga daya, dilipod-pod. Kisa largo mo nga pud karon nimo nga guma karon disgrasya ka. Oh. So bali sa bahin niyo biskan wala gina-check sa mga LTO naton katapos ang transport, ginasiguro niyo ang safety. Oo Kaya para man sa akon, para man sa pasayro. Nabati Bombo Champ si Hotemar o Hoylan, isa ka taxi driver dira. Kagati dugang na lang naton karon Bombo Champ pisar holiday season na mabatsagad ginato no ang area bla sa may terminal sang Roro pag Gimaras halindri sa may Lapus no Bombo Champ nagapugok gid no ang trapiko sa karon. Kagati madamo sang mga pasero nga daan nga nagatabok dala ila sini nga mga salakyan kapatabok no sa may isla sang Gimaras. Kagati sa karon ginapahanumduman man ang tanan nga nagagamit sang salakyan nga maghalong gid sa pagbiyahe kag i-make sure no Bombo Champ nga yara sa kondisyon ang mga salakyan nga ginadala as well as ang kaugalingon gid no para sa safety sang kadaman. All right. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Brian Gonzalez. Sa mga nagabiyahe na, doble halong kita. No, sa aton sini nga mga kabumbo kay may mga pila na ka mga natabo sini nga insidente karon sang disgrasya sa dalanon. Sa mga kabumbo nato doble halong para nga malikaw kita sa mga saisang disgrasya sa dalanon. Standby na sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Richie. Si Bombo Chama Blanco Over gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Nag-subscribe ala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines.
Basta Radio. Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo!
Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters
we share the love. It's a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Iloilo. Basta Radio Bombo! Mayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. Happy Saturday! Today, mag-a-announce kita sa ating winner. Or yes, because grand draw na mga kabombo sa ating promo 1-2 Panalo Year 24. And before the year ends, may ara na naman bago nga milyonaryo. Baw kabay, no? Nga diri gid na maghalin diri sa syudad o kung probinsya sang Iloilo. So sa tanan nga mga naga-join sa aton nga promo, bantay gid kamo alas 3 karon grand draw na. Ha! Grand prize, 1 million pesos. And today, diri sa kahapon lamang program, ako nga pag-abi-abi sa inyo tanan, sa mga suki natin dira nga matagpalamati. We are waiting for our winner, si Julie Ann Sanlambunaw. Nagpahibalo kaming na siya. So, mahulat-hulat kita sa iya gamay. So, for the meantime, plastar na lang kamo dira, mga kabombo, kag namigid sa inyo pagplastar, may bit-bit kamo. Ballpen, kag inyo nga papel. Or hindi gani ang inyo nga gadget, so that samtang nga nagapamati, sige man ang patik-patik or sige man ang sulat-sulat, kag para makapadala na kamo sa inyong makasaysayan diri sa kahapon lamang program, email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and then ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City, sa aton nga countdown to New Year. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy Mga kabombo, 5 days na lang kag Pasko na, New Year na. Goodbye, year 2025. Hello, year 2026. Again, gina-welcome ko kamo tanan. This is Tita Regine. Ini ang kahapon lamang program. And here's our song para sa inyo from Danet May Kaimo, Unlimited. Mayong hapon. Come crashing on you. Ever heard a bad thing said about you? Ever felt so low? Ever had somebody burn and hurt you? Ever had someone blame something on you? Ever wanted something so bad you can't seem to have? But what if I told you that all of these were meant to be? They happen just to set you free. You're unlimited, you were meant to win. It's inside of you, just have faith within. You're unlimited, and there's no end to what you can do. All your battle scars, you should wear them proud, because tomorrow there's something you'll sing about. You're unlimited, and there's no end to what you can do. What you can do. Never let some empty words unhinge you. Never make excuses just because you tried your best and you failed. Another chance will come. Others envy those who try to make it. Never let
let someone say you're not worth it. Never give them time, they don't deserve it. Don't deserve a thing. What if I told you that all of these were meant to be? And what if they happen just to make you see that you're unlimited? You were meant to win. It's inside of you. Just have faith within. You're unlimited, and there's no end to what you can do. All your battle scars, you should wear them proud, because tomorrow there's something you'll sing about. You're unlimited, and there's no end to what you can do. What you can do. Never doubt your dreams, say them all out loud. Chase away your fears, rise above that cloud. Take the song to heart, go and sing it louder. You were meant to win. It's inside of you. Just have faith within. You're unlimited, and there's no end to what you can do. All your battle scars, you should wear them proud, because tomorrow there's something you'll sing about. You're unlimited, and there's no end to what you can do. What you can do. What you can do. What you can do is unlimited, and also ang grasya is unlimited. Good luck sa ating mga participants sa ating promo nga maga-grand draw na 3 o'clock sa sininga hapon. Wow, bag-o nga milyonaryo. Alas 2:23 ang ating oras, and ari na kita sa pag-welcome diri sa studio sa ating winner, si Julie Ann sang Lambuna. Good afternoon gid sa imo, Julie Ann. Good afternoon, tita. Good afternoon man sa aton mga listeners. Nagagwapa na lang gid nga nagagwapa si Julie Ann. Do hindi bala no? Di ba may kid ka na? Yes, tita. Pila na edad sa Manog, kid ka? 2 years nato? old na. Manog? Manog 2 years old na this Wow. April, next year. Okay. So, sa imo diri nga gin-share sa aton nga istorya regarding kay Lola Ita, wala na gali siya, no? Nga isagid kasuki nga tagpalamati isang KLP si Lola Ita. So, saan lang? Sang October, actually hindi siya gali October 28, October 29 siya, tita. Last October 29 lang napatay. So sorry about your loss. Mamista na si Lola Ita. Pilang niya edad sa nadula siya? 91 years old. 91? Yes. Wow. Very long. Gift na ginaya. Halin sa Ginoo, Yes. no? Kadamo-damo sa mga nagkalatabo na sa iyang kabuhi. 91 years of living diri sa kalibutan. Sige, balik-balikan tang istorya sa iyang kabuhi. Paano gani sila ni nagkilalahay sa imo nga si Lolo Ladjo, nga iya nang inbana? Oo, yes. Baligin istorya lang man ni siya sa akong tita ni nanay. And hambalya, nakita daw ni Lola si Lolo nga nagasaka sang lupi sa Lambunaw. Kaya balaan mo, tita, ang nagbakasyon na that time sanday Lola sa utod yung lalaki sa Lambunaw. And that time kuno nagalagaw-lagaw sila, and may nakita siya nga lalaki nga nagasaka sa lubi. And it turns out nga ang lalaki nga na daw abyan man siguro sang iya utod nga lalaki. That's why daw siguro set up man sila, tita. And then naghagaday na to ang utod ya kag ang si Lolo Miguel nga magkadto sa balay sang utod ni Lola, and dito na nga nagpakilala siya sang formal kay Lola. Long story short, hulugay sang buot until nga nagpakasal. Very young pa, ha? Pila lang ila edad sa napakasal sila? Si Lola Ita, 17 years old, while si Lolo naman is 21 or 22. Na-excited sila sa isa kag isa, no? Yeah. Kaya ti bata pa sila, pila tanan ng ila kabataan? Siyam gid, tita. Wow! Is it true nga ang siyam nga ini? Siya lang yung mismo nagpabata sa kagalingon niya? Paano? Yes.
kay balaan mo tita sa time nanda ko no ti kay matabo ka pa sa talamnan kag bago mo ma-reach ang ila balay ti every time daw nga manugbata na si lola always gid late ang partera kay man malayo. That's why daw siguro tita siya na lang man nagamatumatubo na kag gahamba na siya abi nga kung manugbata ka na balaan gid na daw sang imulawas. That's why hindi mo na siya daw makontrol. So iya ko no quiz nagabuslog na lang sa dalo. Wow, kag kanami man kay ti easy lang niya, kag smooth lang sa iya nga delivery. So siyam nga ka mga kabataan, siguro prepararya na lang iya kaugalingon niya every time no manugbata siya basi feeling niya basi malate naman ning akon paltera. Mamatumato na lang ta preparahan ta na lang ni. And then after bata no so hindi madugay ang mo balik naman siya sa iyang mga ulubrahon. Ano ning ilang pala nga buhian? Ano ning ubra niya? Bali tita sanday lolo may umang ila pamilya. So daw gapanguma man si lolo. And then si lola nagabulig man maggarab, tanan nga sa tita mga magpupos ang kape. Kag kung ano pa nga mga available nga makaya lang bala ni lola man obrahon tita ginaubraya gid. And at the same time siya pang take care sang siyam ka mga kabataan. What a fit. No, ikapila ning imo nga iloy? Ika-apat tita. Bali sa kada bata ni lola daw tag 2 years old ko nang gap nila tita. And then sunod-sunod na. After 2 years, expect ron mo may magwa naman nga bata. And then from out of her 9 children, sa inyong gid siya yan, no? Sa mother mo gid siya nga nagstay. Nga sa inyo gid siya iloy nag-upod sa pagpangabuhi. Yes. Amo na tita man gina-wonder ko nga akay nanay. Kay I think kay that time abi tita pinaka-vulnerable siguro si nanay kay sang nadula si tatay wala gid siya bulig wala gid siya timbang need ya mag obra pa sa university dira sa amon. That's why wala may mabantay sa amon sang utod ko. So I think that's one of the reason nga nagstay si lola sa amon gid. And sa dalayo na lang man guro dito na lang siya sa amon kay ang iban niya man nga bata tita sa iban man nga lugar nakapamana, nakapangasawa. Sa kamo ang pinakamalapit sa iya. Sa amon. So bata pa kay napatay ang father niyo? Yes, I was 1 year old and ang utod 2 years old tita. No wonder nga tinid gid ni nanay niyo ang bulig sa isa ka tawo kag ara gid ready kag nag-volunteer ang imo nga lola. So that means laking lola gali ka mo sa magulang mo. Duwa lang ka mo no? Yes, tita. Paano ka mo ginalagaan sa inyo nga lola? Very I'd like to believe nga si lola isagid daw naging harigi gid siya sang family namon kay di ba si nanay always ara lang sa ga-office man siya, ga-obra. So si lola gid ang very present kanamon bala halin sa pag sugat dulong sa eskwelahan, sa pagdigamo para sa amon, kag dyan permi kung masakit kami. I think tita siya gid ang doon nangin yaya man namon sa amon utod. Kay all around gid siya sa amon. So hindi ko man mahambang nga very nga happy days lang gid tanan because we had our bad days. Syempre ang imagine kung mag-disiplina bala sa aton ang mga katigulangan. Though very strict man, but I think it's one of their ways, Abby. It's one of her ways to show her love nga i-discipline na kami in a way nga balaan niya. I think she showed her love for us in the best way that she can man. Okay. So bali kung wala dira ang inyong mother at work, 4 ka roles, no? Iya gina-take. Siya ang mother, siya ang father, siya ang grandmother, and yaya at the same time. So, anong nanging impact sa inyo kabuhi, sa inyong presensya sa inyo? For me, tita, wala ko gid, because of her, I didn't feel nga wala ako tatay. Though I didn't feel nga may kulang sa pagkatawo ko because ever since, syempre iban nga bata, mamangkot, anong feeling nga wa ikaw ti tatay? I would say nga may ara nga part kanakon nga lain nga may tatay kagidman, but in terms of functions, in terms of support, nahatag inatanan ni lola sa amon. She gave her love freely that whatever I think that is lacking because sa absence ni tatay, na ano yagid, na fulfill yagid tita.
okay. Kanami, gid, no? Because you said wala ka mo ginkulang. Yes. Because ara ang inyo nga lola. Anong mga madumduman mo sa imo lola? Sa tug elementary pa lang ka mo. Amo na tita, na-mention ko sa letter ko nga, permi gid nga ako ginasugat dulong. And every time gid nga nagmark gid na sa akon mind nga, every time magpuli kami, naghapit gid na kami sa Tianggi ni Auntie Tisay, amo ginang suki naman kato nga mabakal kami sang butong-butong, daw candy na tita, caramelize. And then, makibot na ko na kay ginadapli na sa kanon tita. So ano hambal ko, I wonder nga ginadapli ni Lola. But siguro amo na siguro nakasanayan nila sang bata sila. And I think gilibya bala that time. So it's one of the memories nga nagstick kanakan kay it's a little strange, but though naging trademark na ni Lola for me sa akon. So mo ginang hindi mo yan Yes. makalipatan sa kay lola mo. Alright. Is it true nga halos na alagaan niya kamutanan niya nga mga apo? Pila kamutanan nga mga apo niya? Damo nagitita. Ang kung sa amon lang siguro nga compound dira ti kay 3-4 sanday nanay daan do tururupad ka to. So I think from siguro tita ang mga naalagaan niya gid siguro mga 10 na gid, maximum of 10 nga siya gid nag hands-on man kay before pa kami na bata sang utod ko, nag-alaga man siya sang iba namon nga pakaisa. And then after us, may mga pakaisa naman kami nga gagmay nga naalagaan niya man tita. Ti ano ni ginadala lang da sa balay niyo or siya gakadto sa ila? Gakadto siya tita kis may times man abing nga didto man nag-start sa amon ang mga cousins namon. And kay isa lang man kami ka compound tita. So yeah, ang bulos-bulos lang makadto siya didto. So that means very close ka mo nga mga mag-cousins? Yes, tita, very because close. ng inyong nga lola. Bonding person. Yes, and you said, palangga gid ka mo sa inyong lola, but kabalo man siya magdisiplina sa inyo. Paano niya ka magdisiplinahon? Siyempre, tita, katog, may bakol, may kusi. I think that's pretty normal, abisang aton times. Kay as kids, feeling ko need naman man that time ang a bit physical nga discipline because syempre kato dugma lang permi sa sagwa, wala pa na daan mga phones tita, mga tablets. So ang kontra kato sa mga malam is magdugmal sa init, ang hindi magtulog sa hapon. So all of that, we do that. So si Lola, siya gid na ang uno permi magsaway sa amon, uno magbantay nga dapat makatulog kami. So that's it's how she disciplined us. Hindi siya koon nga more siya sa words. She's more on actions and she's more on examples. Okay. Na ginapakita. Yeah. Kanami gid, no? And can you say nga kamo sang utod mo na belong kamo sa mga kabataan nga aga pa na expose na sa kahapon lamang program. Yeah. Ginapatulog gid ka mo every hapon. Amo na yan sa una, no? Yes. Tulog ka mo da, kung di ka makatulog, wala ka mapamahaw. Yes. And para matulugan ka pamati. Is that true? Yes, gid tita. I can't remember gani kung gid ko nga year na expose sa kahapon lamang, but I think naging siya sa memory ko for as long as I can remember. Like, batian, ta naging ka, tita, bata, pa lang ako kilala, ta naging ka, kilala ko na imo voice. So, amo na, like, siguro, ang memory ni Lola, matay up ko, gid, sa imo man program. Kay, every afternoon, gid, tita, kung ara lang siya sa balay, ara, gid, ang radyo. Tapos isa lang naman yun ka station, ginapamatian niya halin sa aga, ang Once There Was a Love, Recuerdos, mga muna tita nga drama, hasta na gid na maghapon. So exposed ka mo sa tanan nga mga program sang Bombo. Yes, gid. Thank you, Lola Ita. Avid fan gid si Lola. So sandalag ko kung mga professionals na kamo, she is still an active member of your family. So anong ginapanghimo niya para sa inyo? Biskan college na ako tita, agadiga mo mangod na siya, tanan tita ang household chores. Even kato dumduman ko pag pamial pa sang kahoy, kay kaya niya pa that time. Tanan tita kay hindi siya ang type nga mapungko lang. Hindi gusto nga wala siya may ginaubra.
gusto niya permi biskan gapanilhig lang, dapat may ginaobra gid na siya. Kay siguro nasanay siya tita since she's little, naga-bully gid bala siya tita all around. So I think daw na ano naman sa system niya nga may obra siya permi. Oh no, amo na ang something no nga feeling ko bala. Hindi lang gid maintindihan sa mga kabataan, no? Pero ang mga tigulang, para sa ila, galuya na yalawas nila kung wala sila sa may ginaobra. Kay kumbaga, na-expose na gid sila sa amo na nga mga activities, and then all of a sudden, habalan ka stop. Di mano sila. So, ginapangita-kita siguro sa ilang alawas, no? But then, saling mo, sa nagluya ng ialawas, you said, never ang ihuna-huna. Please explain. Ang sang nag-start na tita nga hindi na siya gawa kapanaw. Mga pila na nga edad? I think when she turned mga 85 siguro tita naghina-hina na nga daw nag-ano na. Pero during that time tita wala gid siya let's say nga nag-uli anon, wala gid tita kilala gid tanan. Siya pag ani na mahambal sang names, dumduman niya pa mga names ng iya parente sa Kabatuan. Mga memories ya tita, mga stories from her past. Exact gid tita in detailed pa na. Tapos, mangusisa pa na siya sa sagwa kung ano to natabo kay amo ka dya. Like, biskan tita kami, ganit bisa, agakalipat kami. Pero siya, gamay-gamay nga details, madumduman niya gyapon. Like, very sharp iya memory gyapon. I see. And living with you, she is so much a part of your life. She is also a part of her life. She is a part of your life, and kamo man, you are also a part of her life. Naka-mention ka because you saw her sa iya na nga pagluya-luya, naga-edad, kumbaga nag-lesson ang mga activities. Naka-mention ka nga living with her made you realize nga hindi man tanan sunshine and rainbows sa pagtigulang. Nga nakahambal kasi ni. Ang gina tita ang na-notice ko kay I think, sang gina-observe ko siya bala. Kay, the last 2 years, tita, wala na ako sa balay daan. Naghalin na ako with my husband. So, dito na ako sa Banwa. So, hindi naman ako permigid kakadto sa balay. So, but every time nga makita ko si Lola, since luya na siya, amo na, daw makitaan mo bala, tita, nga ma-observe mo nga gahipos na lang siya, damo siya ginahambal nga na-miss niya sa amusini, na-miss niya ang amusini. Ang may mga times nga daw gusto niya himuon ang may mga bagay, but she can no longer do those things, and she can no longer reconnect with these people. And may mga times man nga ma-witness niya bala ang funerals ng iyang mga friends, funerals ng people close to her. So, makita mo da tita nga as one grows old, dira nag-start nga ma-realize mo nga daw feeling mo ginabayaan ka sang time, daw ginabayaan ka sang world, daw it just continues to revolve without you on it. So feeling ko amo na feel ni Lola kay syempre kami tita nag-start pa lang kami sa amon life, ako especially bag-o lang ko kabata. So I'm just starting to build my own family. And as I think of that, makita ko nga all of us are preoccupied with some other things. There's always more important things to do. And makita namon nga ara lang da si Lola. Though steady lang na siya sa place niya, and everything all around, everything else around her is moving, is progressing, but she's just there deteriorating. So I think that's one of the most painful part of growing old. Oh my God. And we're going there. Dapat preparahan ta na, no? And that happened because of her inactivity. Di ba? Ara na lang siya sa balay. Ara lang why na siya, kumbaga, why naman siya social life, no? Di ba? So, sa natigulang na gid siya, ano nang iya nangin routine?
Ara lang tita, siguro magbugtaw sa aga, magwa lang na siya, malantaw sang mga tawo, and then ma-eat siya sang breakfast, and then after that, mamati lang na siya man sang radyo tita, asa na natin maghapon, kahit hindi man siya kahalin sa balay, kay wala man siya puros na, hindi naman siya kalakat, and kung may ara man times nga hagado naman siya tita, let's say, malagaw kita, daron ka namon sa amon sini, mambal man na siya tita, ma-refuse man na siya tita, because she knows nga, dali siya bala tita mangihi, and daw ang mga CR hindi man always accessible sa amo nga place, so daw siya man mismo tita bala naga panumdum sang magiging struggle or magiging consequence if masunod siya. Daw man na siya tita mo, daw very considerate siya sa amon. So in short, hindi mo siya luyag ng mga burden sa inyo. Daw mo sina. Kag plus, siguro ang lawas niya, daw do hina na gid kag hindi na gid amo na iya ka pwede nga do gapisik-pisik lang nga okay lang bisan pabayaan niyo siya. So dapat kung maglakad ka mo ati panon yung gid siya. May constant gid siya dapat. Okay. So ano ang imo na witness sa na-hospitalize ng imo nga lola? By the way, mga pila ni edad sa nag-umpisa gina-hospital na siya? Actually, tita, this year lang gid, early this year, January, tita. May ara naman gid siya ginabatyag before, but daw normal lang na tita nga mag-ubo. But this January, daw gulpi lang gid tita nga pag-ubo ya daw naglala nga budlayan na siya makakita, tapos daw ang budlayan na siya gawa maginhawa. So that time, sanggin hospital siya tita, daw may nagtubo, dabi nga daw shingles sa iya bala matadampi. And daw amo na ang nag-attack sa iya immune system siguro. Tapos daw hambal ni doc, daw dira naman na, daw na-diagnose siya sang lain-lain naman nga sakit tita. Kaya siguro daw nagtingob naman guro bala tita. Tapos daw nag-complicate na. Daw nagdamo na complications. So, that time, ang ginatubuhan siya tita, gin-catheter, and amo na, wala ang, hindi man siya kakaon, kay may sa tubo lang ginapaagi, and hindi man siya halos kamuklat, but we know that she can hear us. Kay every time magadto kami dito, gatulo ginaiya luha, biskan gapiyong iya mata. So, makita hindi man nga kami kapagusto that time because ara siya sa isolation room. So, malayo man kami. Tapos, galantaw lang kami man siya tita eh. And it was, I think, 2 or 3 weeks. 3 weeks sa hospital. And it was a very painful experience for her. Kay, syempre, malayo siya sa amon. Tapos, daw feel ko nga, ma-feel yaman nga kabudlay na gid sa part ya bala tita. 92 na siya, no? Sang amo na nga nag-umpisa ang mga sakit-sakit. 91 tita, 91. Okay. And then sa nagbisita ka sa iya, may naistoryahan ka mo. And then may mga naobserbahan ikaw. Yes, tita. Ang isang sa hospital, wala gid kami ka istorya man nga kami kay hindi man gid pwede kami kapalapit. But sang after na tita, nga sang bedridden, sang nakagwa na siya, bedridden siya tita, and ginhadin siya tuya sa may balay sang bugto man ni nanay, dira lang man sa ingod namon kay mas okay tuya tita ang ventilation, and mas 24/7 siya nga matutukan tuya sang bugto man ni nanay, kag ang iban nga bugto ni nanay kay si nanay abi tita that time may tianggi man nga ginabantayan. So ginhalin siya dito tita, and sang dito na siya ti hindi man kami gid kapalapit always, and ang iya lang routine tita is matulog lang gid. So that time sang try ako visit ka na, naghambal. Damo lang siya kinahambal, tita, like mga visions, nga, siya na mismo tita gahambal, nga may makita siya nga mga tao sa sulod ko, no? Pero wala man. Ang mga nagahulid ko no sa iya tita, ang mga bata iya, tapos nagapuli lang sila pagkaaga. So, do may mga visions na siya bala tita, and daw ginapasundan na lang manamon. And then, naghambal na siya sa akon nga, doon oras, kay daw kabuhay-buhay gid sang adlaw, daw kaina pa ako diya nakabugtaw, daw buhay-buhay gid ang halat ko, gaamo na siya tita. So though for me, though it's painful to watch her nga daw wala na bala purpose, sense of purpose na ara ka. The waiting na lang gid nga, no? Everything is a waiting game para sa iya.
So kung magkado ka sa iya sadto, ano ang gina-look forward niya nga ihatag mo sa iya? Ang mamon. Sabihin kami parte sa mamon. Well, ano mo tita, katobi, magkadto kami. Though we bring her any types of bread lang man. But then one time, Abi, naghambal siya nga, namit daya, hambal na, kaghambal na amo daya ang mausap yung bala tita sang mayad that she can swallow well. So, hambal ko, sige, daranta ikaw la. Hasta nga every week na lang, nakita naman nga, and then may amo ka kadya. Although wala man siya gambal, tita nga, bakli ako kadya. Though, in passing lang bala tita, naghahambal lang siya nga, namit, gilitong gindara mo, no, do amo na bala. Kaya wala gina siya gambal directly. Kaya I think nahuya man siya, na syempre, may bata ako siguro. But, amo na tita, always ko giging na make sure nga when I go there, may dala ako nga mamon. And every time, ubos di man permi tita. So, that's why na ano ko nga, okay, yun niya gidman. Hindi ilang gusto ihambal. Yes. Na yun niya. So, anong natabo? So, October 29. Pag October 29, tita, mga 2 weeks before that daan, naggulpi lang siya liwat luya. Ang pagkaluya, yabla tita, daw abrupt lang nga, daw hindi, gulpi na lang siya, hindi kakita liwat, hindi kapanaw. And then, before that, October 29, October 28 evening, hambal sang akon cousin, namukaw daw siya nga ano to nga, daw nakitaan niya ata ang iya utod nga nagtaliwa naman tita. I don't know if nakitaan niya sa damgo or what. But naghamba siya nga daw may mga visions na ginman siya tita. Tapos naghibi man siya tita that time, that evening. And that evening makahambal pa siya gawa. But then morning comes nga wala daw rapid nagid iya breathing. So naghambal sa nanay nga ipa-confine na lang liwat. But sang kin-ask ni nanay si Lola, nagaulong-ulong gid siya tita. Kay hindi siya loyal. Hindi na gid siya tita. Kay even before that naghambal naman siya nga hindi siya liwat gusto magpatubo, magpa-catheter, siguro kay painful man sa part ya. Kag hindi na gusto guro tita mag-antos gid. Kumusta ang pagkaon niya before that? Before that, gamay na lang gid man kaon niya tita, milk na lang, tinapay, kay hindi na gid siya kaswallow. So amo na nga that time wala naman siya kakaon gid. Okay, sige. So we're gonna ask you sa atong pagpanumbalik, how did she go? Oras naton, it is now 2:48 in the afternoon. Istorya kita diri sa atong winner, si Julie Ann, ang laking lola. Kag kanami no sang iyang ginapang share diri sa ato, nakita niya gid kung paano naging palangga sila sang ilang lola, ginpabatya gid sa ila, kag nakita niya man no ang loneliness nga while waiting, 92 years old. Hibalo naton, how did she go? Si Lola Ita. Sa pagpanumbalik sa kahapon lamang program, kaupod si Tita Regine. It is now 2:40. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits, kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una,
likawan na masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masami ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Balik kita diri sa kahapon lamang program, alas 2:50 ang aton nga oras, balikan taman si Julian. So, paano naglakat si Lola? Julian. Okay. That time, tita, sang manog, I think, manog 11 a.m., manog 12, lunchtime na siguro, naghambal na ang akon utod kay Lola nga, la, baklanta, ikaw ka na bilizer sa banwa, ha? Hamba na kay mapaaso naman kita. So, naghuo pa siya, tita, sa akon sister. So, though, nag-ano man na ang sister ko, nga, okay, mabakal ako to. So, nagdali-dali man siya bakal, tita, sa banwa, sang bulong. And then, after that, sang nakabalik na siya, ginsaksak lang gitita ang machine kag nag-last breath na akong Lola. So, though na-witness, yagid bala ang paano siya nag-amo na. And ako, tita, personally, wala ko siya na-witness. That time, ginatawagan lang ko sa sister ko. So, sang sa phone po ko, hambag ko, wait lang la. Hambag ko nga, halata ko la. Hambag ko, mabalik pa ko. Though, may dala pa ko to, tita, nga mamon. So, daw hambag ko, wait lang la, halata lang ko daan. But during that time, sang sa call na wala nagitita. So, nagdali-dali lang kami sa husband ko man nga magkanto sa uma. And during that time, tita, though, ano pa gani, kaya ako nga daughter, though, balaan niya man bala, tita, kaya naghibi man siya, tita, during the call. So, amo na. Pag-abot ko, tita, dito na lang siya, naghibi na ako ng mga utod nga family. So, but it was a peaceful death. Yeah, it was a peaceful death, tita. Kaya wala gid anything kuon nga resistance sa iyo part. Though, halin sa aga, tita, though na-feel naman nandadaan nga basi maano naman gid si Lola, kaya hindi na gid siya magpa-admit. And during that time, very rapid na gid iya breathing. Although may mga cues man siya Japon, nagahuod-huod, naganod. But, amo na, tita, luya-luya na gid. Okay, sige. Manog grand draw kita. Sige, mga last few questions na lang. What of Lola Ita do you carry in your heart? I think her stories. There's a lot of things that about her nga I think I will carry in my heart forever. But the most important things that really sticks to me is the stories she told me ever since I was young. Kay may mga stories siya, tita, nga sa talad madumduman ko. Even not real stories, mga ginahimo-himo yan na sa amon, tita, mga stories about sa mga kama-kama, sa mga kapre. Though, bastante ka yes, mo na mga bastante. istorya. I think she's one of the reasons man, tita, nga I am a writer now. Because influence na-expose niya. ako, tita, sa grabe nga imagination ever since when I was young. Kay damo-damo siya ginambal sa akon nga amo ni nagkalatabo, mga stories niya sa war, and even mga gina-create lang nga stories on her mind. So, yeah, I think it's one of my foundations. So that will forever stick to me. Pila na mo edad sa mong? I'm 26, tita. So, 26 years of having Lola Ita by your side. How would you want to keep her alive subong nga wala na siya? Again, tita, through her stories. Okay. Hindi ko siguro it will forever be in my system nga i-share ang stories wherever I go, whoever I met. Kag hindi lang sa akon, but on generations after my daughter, I will make sure that my daughter knows her Lola, and her daughter and her granddaughter will know her through these stories nga gin-share sa amon. Kanami gid. So anong imo mapanugyan sa mga apo nga ada pa yang ila lola o kunang ila nga lolo? Give them a very big hug and always listen to them. Kay biskan kapila na nila yambal sa inyo ang mga stories nanda or anything that they want to say to you, just listen to them. Kay it's just their way na lang siguro to communicate with you, and cherish every moment that you are with them.
Be present. If pwede pa, hindi ka mo mag-phone so that mas ma-feel nyo ila presence. Kay amo mo lang na, I can attest that it's the only thing that will make them happy. No amount of material things or any expensive things nga mataon nyo kananda nga maka-replace sa inyo presence. Kay amo lang gid na ang the most genuine thing that you can give to them. Your presence, your time, your love. Okay, sige. And you said, no, sa letter mo, maybe ang mamon tastes better in heaven. Yeah. Alright. May liyag ka nga ibilin, yung mensahe sa amon tanan, or may liyag ka nga mga pasalamatan, or may Okay. tamyawon ikaw, go ahead. Yes, I would really love to a great man, of course, with family. I know ka pamati, gito lang, nagalantaw ka live. Siyempre, straight from UAE, si Nonoy Botbot, si Manong Jokjok, sandagin ang ga-tune in totolad. And then, ang mga family ko dyan sa Uma, si Nanay Miring, si Auntie Helen, si Nanang Vanessa, si Nini Ibani, Manang Lights, and ang mga kids dyan. And of course, kanday Mama Pangging, kanday Papa Jul, and ang akon utod dito sa Dalom, kag akon husband, si Jeremy, kag si Gio, and ang akon nga bibi nga si Zades. Hello. Okay. Thank you very much, Gid, sa imo nga pag-share sa imo nga time, life with Lola Ita. Mga kabombo, ang ato nga winner si Julian Salambunaw, and I'm about to announce ang ato naman nga winner for today, for this week. Hindi na ko magpaligoy-ligoy. Salamat lang sa tanan nga mga letter senders. Our winner, sa saningan si Mana, ikaw, Django sang Cotabato. And you'll also win 1,000 pesos nga cash, the same cash amount nga papaulion man ni Julian as aton nga winner. So sa aton liwat, nga New Year countdown. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. 5 days to go before New Year. Maraming salamat sa inyo, mga kabombo. Bantayi ang ato nga grand draw winner. Ang ato nga grand draw sang 1-2 Panalo promo. Good luck sa ato nga mga participants. Kaya congratulations in advance sa ato nga new millionaire. Maraming salamat sa inyo. I'll be back again on Monday. Sa gihapon ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, kid. Good afternoon and God bless.